Hello. Hello everyone. Pwede ba yung kurang na kailangan? Hmm? Kurang na kailangan. Ay, hello. Kumusta naman? Ano ba? Sige pala, saan ka magkaroon? Para sa kapag nagpasa Robinson Ano ba na? To viewers, hello po. Yan na ba? Live tayo. Hello. Parang may makausap kami habang Kain. Kain ulit. tinatapos yung gabi ngayon. Nagutom yung alaga ko. Nagutom ako kasi ano. Kain. Pwede na kaya? Lapay na kaya? Hmm? Lapay Hmm? na. To viewers, hello. Mahina lang boses kasi may mga tulog na. Wait lang. I-ano nga natin ta baka may comment na hindi natin. Kuya, si ganda nga. Ganda Good nga. evening. Hello. Hello. Sino no? Good evening, brother and ate. Ganda nga. Ganda nga ano. Luto na ako. Kawan. Ganda nga. Nagutom yung alaga. Ito ba? Haluin mo. Hello. Yan na. Ay, si Kuya Obet. Magandang gabi, Kuya Obet. Nakalive Ganda. kami. Sabi ni Numa. Ganda talaga. Luto na ang aming Ayan. sotanghon. Hindi ko na mapansa. Ganda Pakusog sa talaga. nata. Ano daw? Hindi ko na siya makakita. Hello po, Kuya Obet. Pakusog sa nata matatapos mo na. Pero kita kami. Ay, thank you, no. Oo. Thank you, no. Tsaka last na pati Thank you to. so much. Last na to. Matatapos din talaga. Pag na-operahan, yung isipin ko na lang, yung mga follow-up check-up. Matatapos. Matatagalan akong hindi makabalik dyan sa pabahay. Kasi Taon. habang nandito kami, magtatrabaho muna ako dyan. Pag okay na siya, pag pwede na siyang iwanan, balik ako dun sa talyer. Yun, no. Hindi ka na muna balak ito, ah. Yun, no? Hindi ka na muna balak ano. Belated Happy Father's Day. Sabi ni Kuya Obet, Happy Father's Day din po. Happy Father's Day din, no, kay kay Kuya Joel. At sa lahat na nandito, sa 5 viewers natin, silent viewers, Happy Father's Day sa mga lahat ng mga tatay, papa, Sabi ni daddy. Iya ay. Happy Father's Day kay Kuya Joel. Nasa ka. Nasa ospital na po kami, Kuya Obet. Nasa PGH na po kami. Kain po. Midnights na. Na-admit po si Ami kanina, mga 9 na-admit. Tapos sa 23 po yung yung opera niya. Kaya sabi ko sa kanya, kung ano gusto niyang kainin na. Kasi bukas, ganitong oras bukas, sigurado din na yan pakakainin. Tulad nung opera sa kanya nung ilong niya. Magpapasting na yan. Depende kung anong oras yung schedule ng Kasi nung inoperan siya sa ilong, medyo maaga-aga yung Kaya ganitong oras di ka na pinain, di ba? Ano kasi ako, alas 5. No, alas 5 inoperahan. Kaya tiyaga lang. Tatapos din ito.
Bilang, bilang, bilang. Magkaon. Kaon tayo. Kain po tayong lahat. Ako yung laging binibigyan ng pagkain. Malakas ako. Ito yung pasyente ko kumain. Kaya lumabas ako kanina eh. Naghabol lang ako. Pag may oras pala yung labas na pag ganito. Kasi nasarado ata yan. Hindi ko alam kung ano nasarado yan. Kaya nag-live lang muna ako ngayon para may makausap, para malaman nyo rin kung bakit wala ako sa Pabahay Project. Hindi ako nakakatulong kasi ito na po yung ano, matagal na namin yung pabalik-balik dito sa Maynila. Panlas na to, pero maoperan siya nga, may pabalik-balik pa rin kasi palap check. Kaya hiling ko lang sa inyo, kasi na hiling ko sa inyo yung pray. Sama-sama tayong mag-pray na maging okay yung lahat. Sana magaan lang yung pag ano nila, pag-opera. 6 viewers, hello. Parang namadalian ko. Parang makunat pa. Kain ka lang dyan. Hello sa viewers. At dito ako nag-Father's Day sa hospital eh. Okay lang, kasama ko naman siya. Ganda nga. Ganda nga. Kasi maraming salamat sa mga nagdadasal para sa opera kay Mrs. Hindi lang, kumain ka lang, kumain na lang, kumain. Kasi kanina ko pa yan kinuha eh. Hindi mainit na naman kanina. Baka siguro na kung nilabas ng Buti may signal dito eh. Tsaka may signal sa loob, tapos walang problema sa kuryente. Pwede mag-charge, magdala ng electric fan, okay lang. Kaso yung bantay isa lang, bawal dalawa. May paliguan man, bawal lang maglaba. Ba't may nakakuli na? ano? Yun. Ba't yun? Signal yan, ibig sabihin signal. Dito naman ba naman? Na, ano? Parang na, ito oh. Naan ko kayo. Dito tikman ko lang. Na-imagine ko kaya ano, sobrang init. Lumuwa ka ilim nung nga pa. Madami na. Hmm? Madami na. Hello sa 6 viewers. Ito naman. Tatangin ka naman. Ikaw yung kumain mo eh. Paulit-ulit mo ito. Ayun yung mga kain mo. Ikaw yung kumain ako busog ako. Kailangan mo yan. Mapahaw pa yan. Diyan mga kain. Ang daming pasyente ngayon. Halos na pa na. Hindi tulad nung una siyang inoperahan dito na kaunti lang. November. Ang dami ngayon, ano, pasyente. Kaya sobrang dami. Alas puno.
Ano daw? Natatakpan itong ano. Nauda rin. Ito na Tatakpan yun. ng heart kasi. Tara, Ami. Nakaon ma. Nauda ko. Sorry, nauda ko. Nag-reply sana. Yeah. Ay, gayo. Ganda nga. Nag-reply sana. Kasi, Makaon ma. kaon, nag-alok. Nagluwas ako. Bumili ko ng itlog. No, maturog na. Saka nagsutanghon. Maturog na. Tamay. Hindi mo pwedeng matulog si, si Nono kasi may kachat eh. Matulog na tao na gabi na. May pasok pa yung bukas. Wala mong pasok. Ay, bakasyon na sige. Bakasyon na eh. Kala ko ano. End of the time na. Mag-good night na, no? Oh, ano? Ang gusto bago Yan, ma. nakaunsa na taon ng udarasyon. Bago. Isnakan kaya din. Ad ko kaso, ano na eh, lawod na. May rasyon. Kaso kanina. May rasyon kanina. Alas 6. Kinain na. Hindi kung kailan yung kain ko. Bukas tuduhan mo na. Kasi pag maaga yung ano mo, opera. Da naman pig good night. It's over man. Natapos na aray ko. Ay, natapos na ang ulo. Pinapos na kaagad. Dana good night. Natapos na aray ko. Ay. Kung anong natapos? Natapos na sa pag-good night. Dapat pagandahin mo yung kwarto nyo. Kwarto nyo eh. Ubid pa. Kilig-kilig lang muna. Hindi mo napakaseryoso. Buhay tayo. Taga-jogging na. Taga-jogging-jogging. Now, it's now. Da, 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 da. Yung comment section sa akin, may tapos may ano doon na. Hindi. Lahat pala English. Kaya nga, Kumo ay naniniwang ko nung kudi hindi ako ako to. tubod. Makababayad kaya ka kuwangan. Sabihin Ay, ka ibang ng tao. makamuna. So, ay ibang tao. So, asa din, hindi mo mabayad na, at nataba ako, naniniwang. Kilo man nandiyan. Pag nagkilo ka, pero may ibang tao. Dapat pag sinasabihan ka niya na ano, na pumapayat ka, dapat sinasabihan ng dahil sa'yo yan. Kaya pumapayat ako. Dapat gano'n yung pag sinabihan ka niya na ba't pumapayat ka, dahil kasi sa'yo yan. Happy viewer sila. Ano mo na ako? Gusto na diyan? Tapos na ako. Tapos na ka. Yes. May lapan pa konti oh. Nakalakot na ako. Tapos na ako. Yaay. Ganyan sabihin mo sigurado ka. Nang dahil sa'yo, gusto Hmm. ko Pumapayat ako ng dahil sa'yo, pero dahil sa'yo, gusto kong mabuhay. Aray, aray, aray. Agay, agay, aray, aray. Aray, aray, agay, agay. Malamig na.
Dapat kinain mo kaagad. Ha? Dapat kinain mo kaagad. Muwa. Muwa. Nagkaon ka na, love. Muwa. Ari-ari. Tapos nanonood pala. Tapos nanonood pala kasi viewers natin yun. Baka daw tulog na sabi namin. Gising pa rin, nagchat niya. Hmm. Tapos nanonood yun. Kasama yan dyan sa anong 8 viewers natin. Naka-silent viewers lang yun. Kasi nanonood siya ng vlog ko. Inubos ko lang yung sabaw, sayang. Oras. Lagyan mo. 10:33, sulat mo. Ayan, sabaw. Dito ka muna. Bugasan ko muna to. Ako na. Ano, kaya ko yan. Para ako yung pasyente ah. Ako yan, Umupo kaya ka ko yan. dito. Ako na. Ako na dito. Hello sa 8. Maulan. Hello sa 8. Takman mo na muna. Baad. Baad, no? Baad mo na. Baad nagsisilong ba, no? Nanonood niya yun. Naka-silent lang. Mhm. Nanonood yun, sigurado. Gusto mo i-shoutout ko tapos pangalanan ko. Tapos sabihin ko mag-comment siya. Sabihin mo lang ng oo, pa-shoutoutin natin dyan. Pa-commentin ko dyan sa live ko ngayon. Comment ka nga po. Di, papangalanan ko nga. Para lumabas din sa comment section. Ano game? Hello po sa 8 viewers natin. Comment po kayo, sali po kayo sa kwentuhan. Kumustahan tayo? Ang dami to sa, wala yan sa comment section kasi nandun daw sa bilyaran. Comment po kayo. Habang di pa ako inaantok, samahan niyo Ano mag ko pala? sabahan niyo akong magbantay kay Ami. Ano ba ba? Ito ko inanto ko. Nakailang tulog ako kanina. Maaga tayo umalis. Maaga, malis talaga. Alas 4, ay 4:30 gising na ako. At syempre, shoutout sa mga katrabaho ko dun sa Ay, Talia. tayo ng press ko.
Shoutout sa katrabaho ko dun sa Talya. Wala tayo. At kay Painilo, shoutout. Nanonood sila sa vlog. Baka pati sa live kasi nagiinom yan. Nanonood sila ng vlog ko. At kay boss, shoutout kay boss doon sa Talya. Yung bossing namin. Ten viewers, hello. Shoutout sa Team Hamo. Happy Father's Day. At Happy Father's Day sa lahat ng tatay at sa magiging tatay na. Happy Father's Day. Sino ba magiging? Ewan ko lang kung sino. Basta binabati ko ng Happy Father's Day. Wala, tulog na yun. Hindi nga nag-comment. Sa lahat ng mga viewers. Salamat sa nag-like. Like and share po tayo ng like. Aray. Aray. Aray, agoy. Iyan mo muna. Hmm. Ud, ma. Lagi naman sila doon. Asa ka? Ah, okay. Ay, alam na tuloy nila. Ay, sorry. Lagi silang nandun. May nagpapa-heart. Sino kaya yung nagpapalipad ng heart? Salamat sa tap ng heart. Ayun. Pasensya na po. Pasensya na po. Nawala yung signal natin. Nag-reflecting. Paantosan mo na. Paantosan mo na. Sa 30 bag. Sa 30 bago mag-agong dipisil ude. Kung mag-agong dipisil ude. Ayun. Uda-uda signal. Aray. Paantosan mo na. Paantosan mo na. Sa 30. Sa 30. Ganon din yun. Pataon mo muna. Pag 30 na sila magpapakasal. Ganon din yun. Bagay. Para Salamat po sa patap-tap. Maraming para ma-explore muna ninyo mundo. Kung iyan sa una. Mag-asawa 30. Siyempre magsasama pa kayo. Tapos siyempre hindi mo na magkakaanak. Baka magkaanak ka 40. 50 ka, yung edad mo, yung anak mo, yun siguro mga grade 2. Grade 2 pa lang. Iya. Okay lang po na maudasit ng basta ba iya. Basta ba iya. Okay lang daw mawala yung signal basta hindi lang siya. Sabi ni Nuno. Mga pag-ibig yan. Sabi ni Tilo. Oo yan. Tabi-tabi lang. Ay. Sige rin ni pala yan. Masarap mag-ano. Hello Kuya Rini, kamusta po? Salamat sa patap-tap. Mas masarap Yan kasi explore. yung palatandaan ko eh. Pag may lumilipad na heart, kung hindi si Kuya Rini, Kuya si Dani. Kuya Dani, si Ami. Maraot nagkakaisip na lugod. Kuan. Oo nga. Kuya Ramil Jacinto, hello po. Kuya Papi yan. Kuya Papi ba yan? Hello Kuya Bakit? Papi. Mamil. Ay, Kuya Dan, ay ano yun, Dennis yun, Kuya Papi. Kuya Papi nga yan. Ang dami niyong pangalan. Si Kuya Papi yan. Hello Kuya Papi. May love shout out. Hello, mo. Masarap feeling na arungkahan, pero Oo nga, kwentahin mo kasi. hindi ka magkwenta. Di, dapat ano. Tingnan mo. Kuya Papi yan. Kuya Papi ba? Hintayin mo nga. Tingnan mo ko no. Di Yes, naman sa madam. ano. Ay, Basta- Kuya Papi nga. Basta masipag ka lang. Nandito ako, Kuya Papi.
Dami mo pangalan, Kuya Papi ah. Ilang taon na to si Nuno. Bagay, mag-ano ko muna. Pasukin mo muna yung pangarap mo. Kung police, police. Kung Air Force, Air Force. Kung Navy, Navy. Go lang, takbo ka lang muna ng malayo. Pag naabot mo na yung tinakbo mo, diyan ka na mag-isip. Takbuhin mo yung pangarap mo, Oo. kasama siya. Yan. Pag tumatakbo ka, dapat para abutin mo yung Basta mas yung kilometer, ah. yung kilometro na ano, na dapat mong abutin. Ang isipin mo, nasa dulo siya. Para bilisan mo yung takbo. Parang ang sama ng advice ko sa'yo ah. Hindi, Gawin mo- aral ka lang muna. Gawin mong inspirasyon siya. Sa bagay, Araw-araw, sipag lang talaga. Yan. yan. Araw-araw sipag lang talaga. Ano sabi ni Pere? Parang Jason. Nagkasakit pala siya. Nagkasakit si... Pero okay na ngayon yung pagkaramdam mo, Kuya Rene. Iyay, iyay. Nag-ray na. Tagalogin mo. ganun. Tagalogin mo no. Kasi baka hindi makarelate yung mga... Ganun yun. Pag tumatakbo ka, kasi may ano yan eh. May kilometer yung dapat ano yan eh. Kasi pag nag-PFT sila, ilang ikot yan dun sa ano, sa oval. Ilang ano. Okay na, okay kaya rin. Hmm. Goods na goods. Dapat isipin mo pag tumatakbo ka. Kasi nakita ko yung may linya. Dapat isipin mo, dun siya sa dulo. Para madali yung... Hindi. Lalo yung banggitin mo Okay yung... na. Banggitin mo Sana yung... pa po, kuya rin sa 23. Di ba tumatakbo ka yung... Binabanggit niya, buga, buga, ha, ha, buga, buga. Yung pangalan niya yung ano, Ibuga mo. ibuga mo. Gusto mo sampulan ko? Banggitin mo yung pangalan niya dito. Para Para alam mo kung paano mo siya ibabanggit. yung comment nila na sabi niya, parati daw siyang masipag kahit walang wawalisin. Magwawalis. Pero set viewers, Daw daw si Kiro. Kuya Papi, Kuya Rini, at sa mga silent viewers natin dyan. Daw ko ng si Kiro. Minigid talaga. Kamusta po kayong lahat? At ilang araw din tayo di nakapag-live. Kasi nung mga nakaraang araw, nag-trabaho ko dito, may tulog na. Bawal tayo maglakas ng boses. Tsaka baka bawal. Kasi nasa ospital tayo. Nabisi rin ako ng mga nakaraang araw. Tapos pag umaga, pero binablog ko naman yun. Bawal akong mag-live, siyempre nakakahiya. Binayaran tayo, tapos makita tayo na yung cellphone inaatupan. Pag gabi naman, tulog talaga. Ayun, pinangalanan na nga ni Kuya Rene. Kasi tinatanong mo kung Oo. ano pangalan eh. Sabi na, ano name nun? O, ayan na. Ano name nun? Yan na. Binigay na ni Kuya Rene. 11 viewers sila. Hello, Ellen. At kung nandyan ka man ngayon, paramdam ka naman. Sabi nun, kahit amoy kandila man lang. Si Kuya Bulata nagsabi nun. Si ano? Sino? Si Kuya Bul, ba? Si Kuya Bul, Kuya Bindi. Kung nandyan ka man ngayon, paramdam ka. Kahit amoy kandila man lang. Parang si Kuya Man. Kuya Bul yan. Siya ba? Oo. Ay, oo nga. Kuya Bul. Parang ka kahit amoy kandila. Yung dalawang mga ano eh, mga simpleng bumanap. Ayan, yung pinangalanan mo. Yan ba yan? Nadulas ata ay Ang takbo mo niyan ganito. Pinangalanan na rin naman na Kuya Ren. sabi kaya rin eh, akala mo nono ha. Ang takbo, yung pag tumatakbo kayo bisa, ha, ha, buga, buga, ha. Andiyan na, Tricia, buga, buga. Tricia. Ayaw nyo kahit amoy bulaklak. Cesar, Parang mas malala pa yun sa amoy kandila. Kuya Ren, nadulas, sabi ni... Amoy
Rainbow lang. Sabi ni Kuya Papi. Mas malala ata yung Wala. biglang Si Tilo mas gusto din kay Trish. Ganun naman talaga yung Tilo. Lahat naman na Angel gusto ni Tilo. Pero ang ano ang bait ni Tilo, parang Ay, ano mabait lang niya. yan. Ano lang niya, parang Pero- Parang tayo na lang yung nagsasalita. biro-biro. Ang mahirap nga yan, kapag nabagalan ni Nono, mapunta pa kay Tilo. Kasi Tilo mabilis eh. Walang Babae. palay, walang pag-ligoy-ligoy. Ang tod. Ay, baka magtampo na din yung hindi nakakaintindi sa atin ng bio. Hindi. Comment po kayo ng viewers. Amoy pala pala. Hmm. Ano pa ba yung mga amoy pag ano? Kung nandyan sa ng viewers si Kuya Boy, tumatawa yun mag-isa. Paramdam ka kahit amoy ka Kuya Boy, paramdam ka naman Kuya Boy. kahit amoy ka ng bio. Siguro nandyan din sila, Mama Maria J, tsaka si Ate Che. Hello Ate Che, Mama Maria J. Si Kuya Romel, Shout out. si Kuya Romel kasi busy na sa paglalayo si Kuya Romel eh. Baka nakalad din. Hindi ko makakita. Sila Kuya Bingi, Kuya Ruben, Si Kuya Benji nga daw mag Kuya Dani, ini yung dati Ampi. Sino? ini-encourage nila Kasi ano sila, Kuya Jaime kaya, nakabalik na ng ibang bansa. Hello Kuya Jaime Bea. Kuya James Q. dun sa upload ni Alamid. Gusto Hmm. talaga may tilog si Trish. Lagi man, lahat man, Kuya rin yung gusto niya. Talaga. Pag may pumuntang nurse, tataguin ko muna yung line. Kasi baka bawa. Bawal pag nahanap sila. May pupuntang. Si Kuya Romel busy na sa pagla-live. Di ba? Pero pag nakapasok siya sa premiere mo pa kahapon. Sino? Kuya Romel. No, baka maunahan ka ni Tilo. Alak, kabilisan mo. Sabi ni Kuya Rin. Si Hello ano? to the viewers. Sila. Sino pa ba yung mga hindi na... Ayan na, si Sila Kuya Kuya Hok. Benji. Oh. Yan, si Kuya Bingi. Paramdam na si Kuya Benji. Hello, si Elda. Sila Kuya Roy. Paramdam kayo Kuya kahit... Bingi, Happy Father's Day. Happy Father's Day, Kuya Benji. Si Kuya Papi may anak na. Wala pa. Hindi ko alam. Binata ata to si Kuya Papi eh. Kuya Benji, may anak na to eh. Nasa Japan. Happy Father's Day sa inyo, Kuya Benji. Batayin natin si Kuya Papi ng Happy Father's Day. Magko-comment naman yan Kuya Papi kung may anak siya. O wala. Kuya Papi, Happy Father's Day. Ayan na nga si Kuya Born. Hello Kuya Nagparamdam. Born. Nagparamdam na nga. Kahit amoy... Meron na. O yun, Happy meron Father's na. Day. Happy Father's Day po. Kuya Papi. Bago matapos ang araw na to. Si Kuya Born, gagawa pa lang eh. Advance Happy Father's Day, Ay, Kuya si Ate Born. Gian. Hello, Ate Gian. Hello, Ate Gian. Bro Born. Hi, sabi ni Kuya Papi and Kuya Benji. Hi, Gian. Sabi ni Kuya Papi. Kuya Papi, Kuya hi. Papi. Hi. Sabi ni Kuya Born. Parang natagalan kong mag-ano. Kasi nakalimutan ko ang pangalan ni Kuya Papi. Gian, dito ka din, sabi ni Kuya Benji. Hinaan ko lang po yung boses ko kasi mga tulog na yung kasama namin. Talaga yung mga ano. Nag-live ako para may mga kwentuhan kami. Ang Father's Day din sa inyo.
paring Jason. Salamat po. Sige po kuya, Thank you Happy po. Father's Day to all fathers in the world. Mm. Sabi ni, Happy Father's Day din no kay Kuya Mm. Joel. Binati ko na si Papa niya kanina. Happy Father's Day Kuya Mm. Jason at sa lahat po ng father dito sa live. Wala na Kuya Jason, cancel na. Cancel na ba? Ang aga mo naman mag-cancel Kuya po. Cancel na kaagad. Ate Ami, hello. Ate G. Kung kailan may ninang na, cancel pa. Kailan ang dami na may kakanta Mm. na. May kakanta na. May ninong-ninang na. May Mm. abay na. Bakit makakancel yan? Gian, hello daw po. Ate Gian sa Philippines. Anak ko, mga aso Japan, iniwan na ako. Iwan na ako. Sabi ni Kuya Benji. Kuya Bern, hello po. Sa Ate Gian. Tingin-tingin muna ako baka may magro-robing. Daming pasyente ngayon. Punong-puno. Bro, Bern, Happy Father's Day. Sabi ni Kuya Benji. Sige, Benji. Nagbudol fight lang. Natuwa din. Ay, Oh, nagbudol fight kanina. pala. Nakita ko sa post nila. Nag-post. Tapos, minessage ko rin yung si ano. Nag-message si Kuya Joel sa akin. Minessage ko. Mm. Uy, ako din. Galing hospital, hindi tayo nagkita. Nagpa-check up ka, Kuya Boy, na naman? Nag-ano yung ano mo? Yung dugo mo, Kuya Boy? Na-stress to si Kuya Bern. Kuya Mil, hi. Sabi natin Gian, bro Benji. Tumas Uy, na naman Kuya yung Benji, dugo musta? mo. Gian, si Papi to. Hmm. Ate Gian, si Kuya Papi daw yan. Bakit yan? Dalawa yung pangalan ni Kuya Papi. Palakas, Kuya Boy. Palakas tayo, Kuya Bern. Alam ko na yan. Kasi baka wala nang naglalablab. Wala na yung lablab. Wala na ba? Kung kailan may ninong na, may kakanta na, may abay na. Kaya siguro tumataas yung dugo. Kuya Papi, Kasi ikaw wala- pala yan. Nagpalit ka ng Wala name. nang nagchat-chat na kumain ka na, love. Sabi ni Ate G. Sinumpong ng high blood. Ay, Ah, yun nga yun. baka sa wala. stress yan, Kuya Bern. Kasi hindi ka naman kumakain ng kanin eh. Kuya Boy, baka iniisip mo siya. Lala ng tayo. Sino ka? Tapos si Kuya Boy. Wala na, cancel na daw. Cancel na daw, Kuya Napansin na Papi. ba? Sabi ni Kuya Bern eh. Totoo Nabasa ba? ko lang. Bro Papi. Sabi ni Kaya- Kuya Benji. Kaya siguro tumaas yung dugo na naman ni Kuya Boy. Wala nagmi-message sa amin. Ingat ka lang. Nagkaon ka na, love. Merong Jason si Kuya Papi nag-message. Mua. Sabi ni, no, na. Pahinga ka lang, Kuya Boy. Saka ano, di ka naman kumakain ng kanin eh. Baka stress nga, Kuya Hmm. po. Parang kailangan mo ng ano. Di na kasi ako message ni Pulay. Di na pala nagme-message. Hindi na pala kasi kayo nagme-message ni Pula. Tukayo. Sabi ni Kuya Benji, magtukayo kayo no, ni Kuya Benji. Mm-mm. Minsan nga nalilito ko eh. May pag ano, Benji. Buti na lang may profile. Ano kinalaman ko dyan, bro, Bern. Sabi na Kuya Papi. Di Wala pahinga na. ka lang, Kuya Boy. Tapos ano, Tubig ata. tubig marami. Tsaka pag na-stress ka, pahinga lang. Ganun lang yun. Baka kailangan mo mag-ano. Baka kailangan mo muna, Kuya Bern, mag-unwind. Madali lang yan. So, kayo shoutout po. Sabi ni Kung gusto Nono mong Benji. bumaba yung dugo mo, Kuya Boy, bumalik ng dati. Yung BP mo. Sabi ni Kuya Papi, ano kinalaman ko dyan, bro? Uwi ka muna ng Pinas, Kuya Boy. Sabi ni Kuya Papi, ano kinalaman ko dyan? Sabi ni Kuya Papi, malaki Kuya Papi, malaki. Parang ang laki nung kasalanan ni Kuya Papi. Malaki ng problema.
Wala, tulog ako nang nangyari yun, Kuya Bern. Sino ba ang may sala? Sino nga ba? I-check ko nga, tanungin ko nga. Kung totoo bang cancel. Oo, Ami, uwi ako Pinas ulit. Oo. Parang nanloloko na naman tas Kuya Bern. Yan magpapababasa nyo. Pag umuwi ka ng Pinas, mahal ang babasahin. baka ma-high blood ka ulit. Pero talo yung ospital niyan. Yung ospital gagastos ka magkano. Hindi naman gagaling. Pag uwi mo ng Pinas, walang gamot. Ano naman yung okay yung pagkaramdam. Ang Maria J, hello. Maria J, Kuya Benji, alam na Kuya Benji. ibagsak na ang tatlo. Nandyan Kuya Benji, si Ma'am Maria J. Kuya Benji, oh, ibagsak mo na. Dami mo ng utang kay Ma'am Maria J, Kuya Benji. Hello, Rene. Hello daw everyone. Oh, si Ninang, Kuya Bern. Kuya Bern, ninang Oo, bro, Rene, kaka-accept ko lang. Bro, Bern, bago FB ni Alamin. Oh, yun nga, nahack. Nahack o naban? Hindi ko sure. Nakakata. Naban ata. Hindi ko lang alam. Happy Father's Day, sabi ni Ma'am Maria J. Happy Father's Day sa yun, lahat. Ninang pa din naman eh. And happy Father's Day din sa asawa ni Ma'am Maria J. Happy Father's Day sa mga lahat ng nanay na naging tatay. Sa mga Hello kapatid. Kuya Rini, sabi ni Ma'am Maria J. Sa mga kapatid na naging tatay din, di ba? Kaya happy Ayan Father's na. Day sa lahat. Ilan yan? na. 5? Lima. 5. Ang ating trophy. Hello sa 14 viewers natin. Kaya naman. May invitation na ba ang sponsor mo, Bro Bern? Sabi ng Kuya Papi. Ay, Ann, asan ka na? Sabi, ay, Gian. Andyan lang yun, Kuya Thank Benji. you sa trophy Kuya Benji, sabi ni Ma'am Maria J. Minong ka kaya Kuya Papi. Eh, Kuya Bern, tumawad yan si Kuya Papi. Pero po, Abay. hello Kuya Ruben Liboon. Eh, si Kuya Ruben, long time po, Kuya Ruben. Long time no see. Kamusta po kayo Kuya Ruben? Lapit-lapit lang kasi lakas ang boses mo. Kamusta ang lahat Kuya Ruben? Tumawad yan, Kuya Bern, si ano eh. Si Kuya Papi, abay lang daw siya. Kuya Bern, kumusta na si Lablab? Ayun na nga, Ma'am Maria J. Ikwento mo nga, Kuya Bern. Dapat Ma'am Maria J, yung tanong mo. Ano nak? Inaanak. Ano nak? Kamusta na yung lablab mo? Ayoko ng ninong. Oo, sabi ko, Abay lang. sabi ko, Kuya Bern, tumawad yan si Kuya Papi, Bro abay Ruben, lang. hi daw, sabi ni Kuya Bern. Tumawad yan si Kuya Papi, abay lang. Asa kayo pa rin, Jason? Hindi. Naka-admit na po si Ami. Nasa PGH po kami. Sa hospital na yan, no? Ay. Bukas sasaksakan niya ng ng dextrose. Kaya mahina lang po yung boss namin kasi mga tulog na yung pasyente. Dami. Alos punong-puno. Ipakita ko sa inyo ng pahapiyaw. Bawal ba? Hindi naman makita yung mukha. Sige. Bawal ko na yan. Privacy din. Tsaka ano. Ano siya? Postpone muna tayo, Ninang, para makaipon ka pa. Sabi ni Kuya Bern. Teka, anong balita tungkol kay Love Love? Okay, ingat kayo. Opo, Kuya Robin. Thank Kaya you, din Kuya po, Ruben. Happy Father's Day po, Kuya Robin. Ma'am Maria J, mega love shout out po sabi ni Ate Gian. Bro Benji, Bro Raymond, sabi ni Kuya Ruben. Kuya Bern, tinatanong ka. Ala, Kuya Bern, tinatanong ka ng ninang mo, Kuya Bern. Hello, Kuya Ruben, Kuya Ramil. Kuya Ramil, Ma'am Maria J, si Kuya Papi po din yan. Kuya Ruben, Happy Father's Day. Daw po, sabi ni Ate Gian. Kuya Born, hello, sabi ni Kuya Robin. Hello everyone. Eh, ang dami natin 16 na. Natutuwa Hello naman sa ako, 16. Salamat sa makakasama namin po yan. Hello, Gian. Sis Maria J. Hello, sabi ni Kuya Papi. Hello, Gian, sabi ni Kuya Ruben. Si Kuya Jaime kaya kamusta? Bumalik na po ba ng ano?
Mga ibang bansa si Kuya Jaime. Kuya Papi, nag-love shot. Madami tayong si Kuya Ruel Nulial, wala. Hmm. Wala. Kumusta sila? Kumusta kaya? Si Kuya Roy. Tulog na ata Baka si tulog Kuya. si Kuya. Kasi ano eh. Pasok. Linggo pasok bukas. Si Kuya Romel kasi busy na, nagla-live na si Kuya Romel. Ate Maria Miguelab Sharon sabi ni Kuya Ruben. Libo. Kuya Bern, gusto daw si Love. Wala na, si Kuya Bern. Na high blood na. At happy Father's Day kay Kuya GPC. Ay, si Kuya GPC. Hello. Sino po ba hindi natin nababato? Para di mo makalimutan. Lahat na lang ng fathers na viewers natin. Batiin natin sila. Kasi ano pa eh, hindi pa naman alas 12 eh. Hindi pa naman magiging belated. Kasi pasok pa. Ikaw kausap, ikaw sumagot. Sino rin sabi? Parang may pagdiin, Kuya Bern. Ikaw kausap, ikaw sumagot. Hello my friends. Ay, si Ate Mia. Happy Father's Day my friends sa asawa mo kay Kuya Puloy. Excuse me. Ano sabi natin maya? Wait lang, naubo ako. Gandang gabi, friend Ami. Sorry na lang makabisita sa live mo. Tagal na. Happy Father's Day, friend. Sabi ni Ate Maya. Thank you po. Happy Father's Day po, Ate Maya. Kay Kuya Dito kami George. ngayon Ate Mayang sa ospital. Ate Maya. Naka-admit na si Ami. Si Bidang, hello. Sabi ni Kuya Papi. Hello, Ate Mayang. Sabi ni Happy Father's Day sa ating lahat kasama na pati mothers. Opo. Happy Mothers and Father's Day. Thank you again, sabi ni Kuya Romel. Kuya Papi. Si Mayang pala. Si Ate Mayang po. Bakit naman sa PH? Ito naka-confirm na. Ito na yung pabalik-balik namin. Ooperahan na naman si Ami. Simulat sa Panlas ng opera. Sa 23 po siya operahan. ayan na talaga yun, Ate Mayang. Ate Mayang, hello. Sabi ni Kuya Ruben. Parang na-miss natin mag-live. No? Ilang araw din tayo mag-live. No? Jason, loaded ka ba sa pagkain? Huwag magpapagutom. May ano po ako dito. Nag-ano po kami. Tinapay. Nag-snacks po Tas, kami ngayon. Lumabas ako kanina. Bumili ng itlog. Tapos bumili na rin ako dyan ng ano. May mga ano dyan. Yung cup noodles. Tapos may tubig naman dyan na mainit. Kuya Ruben, musta po? Sabi ni Ate Maya. Sana success ng operation. Thank you, Ate Salamat. Maya. At pray po tayo. Samahan nyo akong magdasal na maging okay at sana magaan yung pag-opera nila. Kasi tulad nung inoperahan siya, bago nagsimula yung doktor, tumawag muna sa akin. Sabi na, ayan, magsisimula na kami mag-opera. Samahan mo kami magdasal na maging magaan yung pag-opera namin. Sabi sa akin ng doktor, tinawagan muna ako bago nagsimula. Kaya samahan niyo ako magdasal sa Ay, pag-opera. Thank you po Kuya Benji sa thank you, pakulay. Kuya Benji po. Thank you po. Thank you so much po. Maraming salamat. Ito wala. Ayun, napindot mo. Ayun. Inuubo mo pa si Ami. Hindi ma. Nasa Sa dasal, maraming tulong na yun. Yung pagdasal. Benji, salamat sa pakulay. Sabi natin, dasal tayo. Sabi ni Maria J. Tsaka ni Kuya po. At yun lang yung ano ko, yung hiling ko maging okay lang si Ami. Para, Okay yan. ano, kasi yung anak namin, naghahantay na eh. Nagtatanong sa akin, kailan Ay, daw thank uwi. you din, Kuya Bern. Thank you po so Kuya much Bern. po. Salamat. Thank you so much po. Kaya ngayon, ano lang kami, baka mga 24 siguro, baka makalabas na rin kami.
depende kung ano yung sabi ng doktor. Pero matatagalan akong makabalik sa bahay para jeep. Kasi pag, Thank you ulit, Kuya Benji. pag Thank you so much. hindi po sa pakuligan, pag di pa sinabi ng doktor na baka bawal pang bumiyahe kasi baka daw sumabog yung eardrum niya. Bantayan ko muna siya doon sa kapatid niya. Pero pag kaya nang gumalaw-galaw, babalik pa ako doon sa talyer. Kasi magtatrabaho ko doon. Pinapabalik nila ako doon. Sabi ko, pag babalik ako dito, pag kaya na nung asawa ko na maggawa-gawa. Kasi nagpapadala kami doon sa sa anak namin. Pero inaalalayan naman kami ng mga kapatid niya. Kasi yung anak namin doon kila papa. Pero kaya naman, maganda naman yung doon. Yung trabaho ko doon sa talyer. Tsaga-tsaga lang. Thank you, Kuya Benji, Kuya Bern. Thank you so much. Sana maging okay na. Para yung pabalik-balik namin ay check up na lang. Pag matapos na yung check up, tapos na. Makakagalaw na kami parehas ng ako makakapagtrabaho. Siya naman, hindi na yung sasakit yung ulo niya. Mababantay na namin yung anak namin. Thank you daw, Kuya Bern. Sabi ni Ate Maya, ni Ma'am Maria J. Si Maya, Kuya Benji, salamat Buti pa din. ulit. Lahat dito welcome. Welcome na welcome tayo Lahat. dito. Uy, si Kuya Ruben. Thank you so Salamat much, po, Kuya Kuya Ruben. Ruben. Thank you so Ano, hindi much. sumagot. Grabe si Kuya Bern naman. Wag naman Kuya Bern. 16 viewers yun. Thank you, Kuya Ruben. Sa... Ala, bakit ano napipindot mo? Naghahang ba? Ayun. Ay, thank you ulit, Kuya Benji. Si Kuya Bern. Thank you so much po. Na ano mo siya, na sobrang sa pindot. Daming pakulay naghang tuloy yung ilong. Naghahang na po yung cellphone. Yung cellphone. Naghahang po Thank yung you cellphone. po sa suporta nyo. Thank you so much po. Sa lahat na suporta. Kasama namin dito sa pagpagamot kay Ami. Thank you. Grabe naman si Kuya Benji. At Oh. lalo-lalo na sa mga una na nag-sponsor sa amin. Mm-mm. Yung sponsor ni Kanoli. At yung anonymous namin na sponsor. Thank you. Thank you so much po. Yan ang sabi ko na pag dumalaw kayo dito sa Kamsor, saka na lang babawi sa inyo. Babawi na lang po kami pag Oo. nandito na. Sa mga tulong niyo sa amin. Eh, si Kuya Ruben, sobra. Thank you so Thank you. much. Ay, Supporting viewers at sa silent viewers natin. ay, thank you ulit Kuya Bern. Hmm. Ay, naku, grabe ba? Bukas, huwag ka nang tatawa-tawa bukas. Thank you so much Opera mo. po. Thank you. Eh, kahit na-opera na ako, strong. Yeah, okay. Lahat na ata ng pagsubok sa buhay ko, dumaan na last year eh. Tatapos Matatag yan. na ako last year eh. Tatapos yan. Sinubok ako last year eh. Oo. Madaming basta last year na ata yung Kaya pinakamalalang yun, year. Dahil Para sa, sa akin. dahil sa suporta nyo nung naka-challenge, ayan, tapos na ngayon. Tapos tatapos na tayo. Siyempre sa mga kapatid niya at sa biyanan ko. Kay mama din, thank you so much. Salamat talaga. sa suporta nila. Kahit na dun din sa family mo. Oh, Sa sila Papa. nag-aalaga sa anak natin. Tapos dun sa pamangkin ko. Ayun. Yun, God bless you all. Sobrang bait niya, sabi ni Ate Gian. Kuya Bern, kulang 1 cent. iPhone eh, may kaltas. Sabi ni Kuya Bern. Si Ate Gian na. Huwag na Ate Gian yung sobrang ano kasi hindi pa sa yung challenge pa lang, di ba? Sobra na talaga yung ano. Sobrang tulong Dami nila. yung tumulong.
Si Ate Cheng, nung challenge, grabe din yung si Ate Cheng. Lahat sila. Ang dami nila na hindi ko na maano. Madami sila. Hmm. Sila yung mga kasama natin man. Si Kuya So Ben yun, talaga. wala ko ibang masabi sa inyo talaga. Sobrang thank you po talaga. At nakilala ko kayo. Nagkakilala tayo sa ano lang. Online lang. Dahil sa pagbablog. Yun nga sinasabi ko rin, pag may nakakausap ako, kung di ka ako nag-vlog, saan kaya ako kuha? Kasi matagal na yung sakit niya ni Ami. Matagal na po talaga. Wala pa ako sa vlog. Nagninegosyo pa lang kami nito. Ay talagang sa Bicol pa lang, nagpapacheck up na kami, nagpapacheck up. Kaso, hindi ko magawa na paggamot siya noon. Kasi inihingaan kami dun sa iriga ng magkano? 100. 100 plus. 100 plus. Kung may PhilHealth siya, hinihingan kami ng 50. Eh, yung negosyo ko noon, yung tindahan, naghabal-habal, tapos nagpipishbowl. Kaya wala talaga. Kaya nung nag-vlog na ako, Thank you kay Kuya Benji. nag-vlog na ako, nakwento Thank ko you kay so Kuya much. Noli na gusto ko siyang pagamot. Sabi sa akin ni Kuya, sige baka sa Berman, baka may pa-challenge si Idol Japper, baka makasama ka. Sabi ni Kuya Noli sa akin. Tapos yun sila, Kuya Bruce, nirekomenda ako kay Idol Japper. Kaya maraming salamat sa kanila sa mga nag-rekomenda. At kay Idol Japper, salamat. Yun. Kaya yun na. Nagkaroon ako ng talagang lakas ng loob na. Kasi may yung kikitain nga, igagastos ko sa kanya. Kaya yun na. Naan siya na paoperahan natin. Ayun, thank you so much po sa Ayun. lahat. Sa lahat sa mga nakakilala natin. Sa nakakwentuhan. Kasi kahit kwentuhan lang, nakakapag din. Yung simpleng na Dito. dito. Thank Thank you Kuya Benji. Yun yung simpleng kwentuhan lang na mag-pray kami para sa iyo. Sobrang laking tulong na din talaga. Saka din, nakakawala din ng isipin pag naka-live ka o kaya nakikipagkulitan ka. Yan na bumubuhos sa sabi ni Kuya Bro. Yun, thank you so much po talaga. Nakakalakas ng loob. Yung mga gantong simpleng kwentuhan, yung mga ganyan lang. Kaya nakaka-amaze. Nakakataba ng puso. Thank you so Kaya nga much. sabi, yung iba na di nakakaalam. Kasi pabalik-balik kami sa ospital, taon na. Akala nung iba sa amin, lalo dun sa lugar namin, akala nila marami daw kinikita sa YouTube. Kasi kumbaga hindi nila nakikita na problema, pumasahe, ganyan-ganyan. Kaso hindi na lang ako nagsasalita na kasi dati nagsabi na ako na ako may tumutulong lang sa amin, sabi ko ayaw nilang maniwala kasi wala daw kami sa bangko ganyan, parang relax lang daw kami, sabi na. Thank you so much ulit Kuya Benji. Grabe si Kuya Benji. Sabi ko, yun lang ako, di lang nila alata yung kasi may mga nabibigay pamasahe. Pero kung wala talaga yung tulong niya, wala talaga. Wala talaga na. Pero babawi tayo. Pag once na po na pumunta naman kayo dito sa Oo. sa Kamusuro. Babawi at Bumisita babawi. kayo. Ganda lang yung bahay ko. Basta. Yan yung mapapromise talaga namin. Yung pag bumisita naman kayo, kami naman ang bahala sa inyo. Sa grabe si Kuya Ruben. Kuya Ruben, thank you so much po. Request ni Gian. Salamat po. Ang lakas mo Ate Gian. Saka di man tayo makabawi sa kanila. Ibang tao. Pag okay na. Promise ko yan. Promise ko yan talaga. Paldo yan si Kuya Benji Prince. Sabi ni Ate Mayang,
Paldo ba Ate Mayang? Bakit Ate Mayang? Paldo ba? Thank you, Bro Ruben. Naiiyak-iyak pa si Kuya Thank you Benji. po. Oh. Thank you so Thank much you. talaga, Kuya Ruben. Sobra-sobra Thank you sa talaga. inyo. Grabe. Hindi man namin inihingi, ibinibigay niyo. Thank you po. Thank you, Kuya Ruben. Oo. God bless. Request ni Ate Gian eh. Lakas mo, Ate Gian. Pero, ay, kuya, Kuya Ben. biruin mo. Alangan naman iwan kita, Bro Ruben. Thank you so much. Yung live namin, sabi ko kay Ami, kasi sabi niya, inaantok na raw ako, matulog ako. Lumabas muna ako, kasi sabi ko, kumain lang siya. Ako, live tayo, para may makausap. Sabi ko, yun, Thank you so Nandiyan, much. daming ano, Sobra, daming sobra. pakulay. Thank you. Ate Mayang. Thank you daw po, sabi ni parang Ate Mayang. naka-challenge na. Parang naka-challenge tayo Yung pakulay natin, parang naka-challenge na. Yeah. Yung lakas ni Ate Gian. Grabe ka, Ate Gian. Pero thank you po. Thank you so much. Thank you. Ate Sobra. Mayang, sabi ni Mama Maria J, sabay tawa. Tawa si Mama Maria J. Kahit konti, makatulong sa pangangailangan niyo. Sobra-sobra na yung Kuya Grabe Ruben. na. Sobra na Oo. po yung Kuya Ruben. Napaka... Salamat. Sobra na po. Sa inyong lahat, kila Maria J, Kuya Born, Sa inyo po Kuya lahat. Bin, kila Kuya Ruben, sa Team Hamog, thank you. Sa lahat. ng lahat. Kila Ate Maria. Mayang, mga nanonood, kila Ate Gian, Kay Ate Yan. Che. kila Ate Che, Maria Ma'am J, Maria J. Madami pa sila eh. thank you. Sila. Kila Kuya Papi, Yan. yan. Mga patuloy na sumusuporta sa vlog ko panonood. Thank you po. Yan. At sa silent viewers po, comment po kayo. Oo. Basta sa lahat na Salud hindi po ito. Kuya Bern, Tokayo. Benji and Sir Ruben sa lahat po. Salud sa inyo. Thank you, no. Yan Thank sila you talaga Nono. sa kanila. Oo. Yung mga silent viewers din. Tapos kahit ano yung... Kasi may nag-comment nung... Yan sila Kuya Obet. May nag-comment nung ano, ayaw, minsan daw nahihiya silang lumabas kasi ano daw, yung nagpapakulay daw. Sabi ko, wag nila isipin na ano, yung mga simpleng pag-hi lang, sobrang nakakalakas na po ng loob yan. Sa makausap lang namin. Bakit ito? Huwag po kayong mahiya mag-comment. Meron o wala, basta po. Nakakataba ng puso. Tinitingnan ko lang kasi baka bawal. Bawal pag nakalips na. Oo. Bawal. At yun, balik nga tayo dun sa usapang kasal. Basta ano Kuya Bern, yung basta wag ka lang magpa-stress. Stress ata yun ni Kuya Ben. Kayong lahat, Hindi naman yung para kumakain. laging malakas. Ako talaga, si Ami, ilang taon na kami na ganito. Basta isip ko lang ano, basta lagi lang akong malakas. Trabaho lang ang trabaho. Ganun lang. Basta wag niya lang akong magpuyat ako awayin. hanggang umaga kung ganito kasaya. Sabi niya po. Bisat na ano kayo. Saglit lang. Matawag mo yung ano, may mag-ano kay Ami. Ano na nasa? Ako na bahala sa gas. Ito ko yabon. Basta gawin mo lang tulay. May tulay. Kaso Regine, ano mo raw eh. Na-cancel daw, sabi ni Kuya Boy. Baka bawal sila kasi mahagip. Ate Cheng, tawag ka po ni Kuya PJ. Nandyan lang po si si Ate Cheng. Nagsa-silent viewers lang sa Ate Cheng. Busy po sa trabaho sa Ate Cheng. Manilista mo yung kanina yung ano.
sa puso. Magpilin mo muna. Si Ate Gian. Thank you, Ate Gian. Thank you so much Sabi po. natin Gian, dagdag niyo na rin to sa akin. Dagdag niyo na rin to sa akin. Thank you po Ate Gian. Thank you so much, Ate Gian. Maria G. Ano, sabi? Ano daw? Ako na bala sa gas ko, Kuya Bernas, na gawin ng tulay. Ninang gusto mo pa semento ko pa. Benji Rigasco, Vega Love shout out, 70%. Thank you so much, Ate Gian. Salamat, Gian, Thank you sabi po, Kuya thank you. Benji. Wow, Kuya Bern, ang pag-ibig nga naman. Isabi. Sabi ni Mama Maria D. Salamat, Gian. Tapos si Kuya Bern. Thanks, Gian. May nagra-round. Opo. Every ano agad. Oo. Every 2 hours. Kaya yung matas muna kasi baka mapagalitan ka. Sandali, ang tulay ba yan? Pagaling ka. Opo, Ate Gian. Sobrang strong nito. Ate Gian, paldo rin yan. Sabi ni Ate Ma. Paldo ba, Ate Mayang? Pasensya na hindi pa ako nakaka-set up ng palipad. Remittance ng alam ko, sabi ni Maria J. Okay lang po yan, Ma'am Maria G. Basta nandyan lang po kayo sa amin. Sa Quest Sa 1. amin. Lahat welcome. Ate Mayang daw siya. Ate Gian. Ay, kumusta natin mayang si ano? Si Kuya Puloy. Hindi na po magayong kamay niya. Bakit? Magayong kamay niya bago ko umalis eh. Kaya di siya nakakatrabaho. Oo, mga paldo no jokes natin may. Okay na ba si Kuya Puloy? Ano yung ulan? Ulan. Ulan na naman. Sa'yo, lakas ng ulan. Ang ulan mo naman? Ah, si Kuya Bruce. Si Kuya Bruce. Ay, Nandyan ba yung Kuya Happy Bruce? Father's Day din po kay Kuya Bruce. Hmm. Paano Hindi na na. ba si Kuya Bruce? Ha? Walang, baka. Baka Hindi ko pinaka... na nakikita si Kuya Bruce eh. Yung, Simula nung pagkatapos ng challenge. hindi, nag-ano yun sa'yo nung... Kailan? Pagkatapos ng challenge. Wala na Kuya Bruce. Baka nandyan lang, nasa-silent lang. Baka. Magtatrabaho Kasi na siya bukas. siya Sabi yung natin. ano talaga eh. Nung nag-live ako. Siya yung nag-recommenda. Minessage niya siya si David Jaco. Thank you, Kuya Bruce. Magtatrabaho na daw siya bukas, si Kuya Puloy. Sabi ni Ate Si? Maya. Ah, tatrabaho na. Pero okay na yung kamay. Oo nga, Kasi siguro. baka mabinat pa.
Bakit ba siya namamaga? Sa ano nga sa siyempre pag nag-building, Di ba may ano yan? Yung ginagamit yan na ano? yung gloves, Mm. minsan kasi yung gloves, nakakaano pag na, siyempre nasa taas. Minsan ano tawag mo? Parang, Babasak yung ano? hindi, nakakaano ko sa galaw. Hindi ka makagalaw masyado. Sagaban. Hindi ka sagaban, parang nakakasagaban. Sila ko sa sponsor ng Team Pabuhay. Sabi ko na yan. Thank you so much po. Nakalive din ata si Ate Gian. Nakalive ka ba Ate Gian? Hindi ah. Pasensya na po. Hmm. Mabay tayo. Kasi hindi. Ano? Kailangan na rin ako kakwentuhan bago matulog eh. Hmm. Hindi ka makatulog-tulog. Pero pag umaga, nakakatulog ako pero pag gabi, Kanina nga, naligo siya. Naligo. Nadatnan niya ako, tulog ako ng ganun. siya din pagligo niya, ako din, natulog din. Nakakatulog ako pag umaga. Pero pag gabi, parang hindi ka makatulog. Hindi, pero bukas dapat, tulog ka na bukas. Kasi kung maaga yung ano mo, ihatid ko siya. Ihatid ko to dun sa ano. Kasi, nakikiusap naman ako sa doktor. Hinahatid ko to sa lugar, operating room. Hindi kasi sa operating room kasi bawal talaga Hindi, pumasok. bago dumating sa operating room. Bawal kasi pumasok kasi Hmm. may uso. Kasi nagsasanitize kasi Hmm. yun sila. Kuya Bern, nakalimutan mo na yung tulay. Pupunta ka kay Pula sa lablab. Naalala ko tuloy si si Pula nung nakaraan na pumasok. Ah. Kaya ano yung ba't nabanggit yung pangalan ko? Ba't nabanggit yung pangalan ko dun? Tapos tinawagan ko. Ano daw yun? Nag-high blood daw yan, Ma'am Maria J. Si Kuya Bern. May blood daw siya eh. Pero hindi naman yung kumakain ng kanin. Nagtanong. Diba? Papakala siya, nagpapak. Tawa si Mama Maria. Nagtanong talaga si Pula. Ba't nabanggit nila yung pangalan ko? Anong meron? Sino daw yung love? Love daw si Pula. Sabi ni Pula. Anong meron? Nagtaka si Pula eh. Pagpatay ko nung live, biglang nag-chat sa akin. Tapos tinawagan siya, pinaliwanagan niya. Ayun, sobrang ano talaga. Wala, amazing lang. Ano pa lang ba? Hmm? Ano lang ba? Kasi kanina sobrang lakas ng ilan. Tapos nag-brown out po kanina. Tulog. Kuya Bern, ingat ka, sabi. Sabi Bets daw maganda sa high blood pressure. Siya sabi. Sabi ni Ma'am Maria. Oo. Yung tulay na yun, sige, Ninang, ako bahala. Tulay siya daw yung bahala. Ikaw bahala pati yun dun sa kabilang tulay, Kuya Bern. Blood pressure. Ikaw na bahala sa tulay, tsaka doon sa kabilang tulay. Yun sa tao sa kabilang tulay. Kay Pula. Bakit kaya parang na-hybrid nga yung tao, hindi naman. Ate Maya. Banggitin ko raw si Sir Ruben, Sir Bruce, Sir Kenneth, Sir Franz, Sir Obet, Sir Her wife, wife mom. Linda, Sir Jojo, Jojo. Sir Mighty Igor, at the rest na di ko na-mention sa ni Ate Maya. Yan, shout out Ay, sa si lahat. Ate Jocelyn, hello. Sabi ni Ate Mayang. Hello, Ate Jocelyn, magandang Hello po Ate Jocelyn Deloro. Hello po. stress lang sa work. Sabi niya, stress din Kuya Oo. Bern. Sagad-sagad sa work sila. Ano? Hindi, minsan, hindi naman ata yung work nakaka-stress. Baka yung kasama. Ano? Trabaho. Minsan, diba, sa work, okay lang yung work, pero yung kasama mo, yun yung nagpapa-stress sa'yo. Hello, good evening.
Magandang gabi. Dito kasi sa live ko, good evening. Magandang English gabi. dito, ano. Magandang gabi. Minsan, di ba, nakaka-stress yung mga kasama. Depende. Kahit, kahit anong bigat ng trabaho. Di- Doon kami sa talyer. Nung ano, puro tawanan. Yung iba mga seryoso. Tapos sabi, yung matanda doon na pintor, mula nung pagdating mo dito, puro tawanan. Ano ko sila eh. Yan ang Kuya Jojo, good morning po. Good morning po, Kuya Jojo. Happy Father's Day po. Happy Father's Relax Day ka sa na. lahat. Work lang yan, not work it. Importance health mo. Sabi ni Ma'am Maria J. Kuya Robin, ano sa inyo? Kuya. Kuya, sabi ni Ate Mayang ang aking friends. Opo ninang. Sabi ni Kuya Born. Minsan, kahit anong bigat ng trabaho mo, kaya mo. Kasi yung kasama mo lang talaga. Minsan, yung papa-stress ko. Kasi Pag- yung trabaho talaga na pag, basta, Hindi, depende rin kasi. Depende sa trabaho. Yung sila mga trabaho ng mga computer. Siyempre, tutok talaga yan sa ano, trabaho. Ate Mayang, hello po. Nung dati nga nasa warehouse pa ako, warehouse. Mm. Tapos, tinuruan nila ako na ano, kasi di ba, operator ako. Mm. Dati muna ako, janitor. Wala, na-promote ako, naging operator. Tapos nung time na mariregular ako, tinuruan nila ako mag-encode. Hindi na ako na-stress. Di ko alam yung ano, inventory. Pag di nagtali yung pagka-inventory, babalikan mo pa. Tapos pag na-inventory mo na, encode mo, itatali mo yung ano. Dapat Yan. parehas sila. Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay. Sabi ni Ate Jocelyn. Hello, Ma'am Jocelyn. Sabi ni Ma'am Maria J. Jocelyn, mega love shoutout. Sabi ni Kuya Rom. Yung nga din yung ano, yung kapatid ko din is speaking sa... Good evening, Jason. Ay, si Kuya Romel TV official. Nandito ah. Kuya Romel. Hello, Kuya Romel. Happy Father's Day, Kuya Romel. Hindi pa yan father si Kuya Romel. Father na yan. Magiging father pa lang, kamo. Ma'am Maria J. Hello po. Sabi ni Ate Jocelyn. Busy na Basta to. sa lahat ng fathers. Busy na to si Kuya ano. Si Kuya Romel sa kakalive eh. Ma'am Maria, hello po. Sabi ni Kuya Nanonood Romel. ako Kuya Romel. Hindi Silent lang ako viewers. Hindi lang ako Hindi siya nagko-comment. nagko-comment. Nahiya ako eh. Ako naman, Parang lumalakas yung nung boses nasa na. talyer ako, nagtatawag siya, naka-live. Sabi niya sa akin, pasok ka sa live nila, nila Kuya Romel. Hindi naman ako pwede mag-cellphone dun. May mga CCTV dun. Ayun. Ate Okay Jo, lang. gandang gabi po. Kinagawa ko dun sa talyer. Okay lang makita nila. Kasi alam nung boss namin dun na nagbablog ako. Kasi gusto niya nga, i-promote ko daw yung dun sa talyer niya. Thank you, Kuya Benji. Grabe Tapos na si Kuya yung Benji. boss pa namin may pinapablog sa akin yung bagong bukas niya dun sa dun sa Carmona exit, bagong bintahan ng mga sasakyan. Sabi ko sa pagbalik ko na lang kako kasi uwi muna po ako. Mga bintahan ng sasakyan na yung BYD, pinapablog niya sa akin bago niyang bili, bagong shop. Grabe yung grabe yung bossing mo na yun, no? Sobrang Bait. ano, Mas dami Basta nakaka maganda yung negosyo nila. parang ang sarap ang sarap makipagkwentuhan sa mga tao ganun. Businessman. Kasi may talyer na siya, may Car wash. car wash, tsaka Yung latero. Yung pintor. pintura ng sasakyan, tapos ngayon May bago na naman bago na- siyang bubuksan na ano. Bukas na. Pinapablog na lang sa akin. Na shop ng sasakyan. Grabe. Tapos pag nanamit, simple lang. Simple lang. Simple lang, Basa. simple lang, pero yung pera niya Basta. Yun, no? Thank you ko nakakuha ko. Ayun, no, ang dami na.
Good evening, paring Jason, sabi ni Kuya Romel. Happy Father's Day sa iyo, paring Jason, sabi ni Kuya Romel. Salamat sa Ma'am pagbati. Maria J, hello po, sabi ni Ate Jocelyn. Ma'am Maria J, hello din po, sabi ni Kuya Romel. Kuya Romel, hello, sabi ni Ma'am Maria J. Romel, ay Ate Jo, gandang gabi po, sabi ni Kuya Romel. Sir Ruben, happy Father's Day. God, I bless you more po, sabi ni Ate Jocelyn. Long time no si Kuya Romel. Kuya Romel, shouty. Asan na Timayang, yun? hello. Kuya Romel si Kuya Roy. Bro Bern, happy Father's Day. Kuya Bern, happy Father's Day daw po. Sabi ni Kuya Roman. Bro Roman, happy Father's Day sa iyo. Wala naman sila Benji. Romel Father's Day. sa Japan. Kuya Benji, paldo ka talaga. Sabi ni Ate Maya. Oh, Sir Benji, bless you more po. Happy Father's Day. Salamat Romel na may kasamang pag-iyak. Bakit Benji? Bro Romel. Bro Bern, happy Father's Day. Wala naman sila Romel sa Japan. Hindi ako Oy. father, sabi ni Kuya Born. Bye-bye na ako. I will pray for you. Success surgery. Happy Father's Day. Thank you, Ulit Ma'am sa Maria J. sa lahat. time. Thank you Salamat so po, much Ma'am po. Maria J. Thank you Ingat. so much po. Alam mo na po yun. Thank you Ingat so po much. sa work mo. Thank you po. Ingat po kayo palagi. Yeah. Thank you. Stay healthy po. Stay healthy. Sana all binata pa po. Sabi ko, ingat Ma'am Maria J. Sabi ni Ate Mayang, ang aking friends. Sabi ni Kuya Romelo. Bye po Ma'am Maria J. Sabi ni Kuya Romel. Sabi ni Kuya Romelo, pwede naman sundan Benji. Salamat nilang ikaw din. Sabi ni Kuya Born. Bro Romel, may grab shoutout. Sabi ni Kuya Robin. Ay, si Tilo. Ay, si Tilo. Ayan si Tilo, oh. Tilo. Ayan, account ni Tilo, oh. Si Lolo Orsiano. Lagyan ko kita ng jacket, Tilo. Nilalamig ka, Tilo. May jacket ka na, Tilo. Ayan si Tilo, oh. Happy Father's Day, Bro Ruben. Sabi ni Kuya Romel. Tilo. Sabi natin. May patropi si Kuya Benji pahabol. Tilo, sabi ni Ate Mayang. Ano? Kuya Benji, salamat sa patropi. Idol Tilo, sabi ni Kuya Romel. Kumusta ka na, Kuya? Okay. Okay na, okay. Ika ako musta, Tilo. Kumusta ang buhay, Tilo? Tilo, Ikaw, kumusta ka na, Tilo? Happy Father's Day. Sabi ni Tilo. Ikaw, Tilo, kumusta ang buhay mo? Kumusta ka, Tilo? Wala kang 19 viewers, hello po. Wala kang matambayan, nandito kami. Ay, yung yung pinapasikaso ko yung inaayos mo na ba? Kasi kaso, Oo. 20 viewers, hello. ang dami na. Yung ko sa'yo, Tilo. Tilo, mag-asawa ka na para maging father ka na. Para kasama na sa binabati. Dito alaga namin si Tilo. Dito alaga namin Tilo. Sabi ni Ate Mayang. Out na rin po Ate Ami and Kuya Jason. Good Thank you, night. Ate Gian. Thank you po sa time. Thank you so much. Ate Gian at sa pakulay. Thank you. Pasensya na rin po, Thank hindi you, kami thank you. nakakabisit. Mm. Kasi, yun nga, pumasok na po kasi siya sa trabaho Mm. din. Thank you, Ate Gian. Lakas mo, Thank Ate you. Gian. Thank you so Bye much. Gian, sabi ni Kuya Nakalit mo ata Bon. si Ate Gian. Ate Gian, hello po, sabi ni Kuya Romel. Gian. Gian, Mimi, ano ba? Ka na ba? Sabi ni Kuya Benji. Matutulog na ata eh. Ah. Yan Ate naman. Gian, maaga pa, sabi ni Ate Mayang. Kuya Romel, hello po, sabi ni Ate Gian. 12 na, Oo, Ate sabi ni Gian. Ate Gian. Uterus na Ate Gian. 12? Sim. Pares lang pala ng oras, no? Ano? Ano yun? Sa Hong Kong sa Ate Gian, di ba? Oh, pares lang ang Dahil oras. yung viewers, ilan lang nagko-comment. Oh, marami yung silent Lalag viewers. Gian. May kalab shoutout sabi ni Ate Jocelyn. 12 no? Tutulog na si Ate Gian. May work pa ata sa Ate Hello po Gian. Ate Jocelyn Deluro. Si Ate Jocelyn Deluro, Taga Manila. Manila?
Kasi may mga Deloro dito sa ano, Bicol eh. Sa Nabua. Sis Sis Jocelyn. Jocelyn Grab shoutout, sabi ni Ate Gian. Anong mimi? Sabi ni Inong gatas. iinom kagatas ni Hindi Gian. sa ano Ate Gian sa salitang Tagalog kasi ano doon eh, tutulog yan. Dati di ko rin yan alam eh. Ate Gian Mayana. Sabi ni Ate Mayang. Gata. Gatas daw. Gatat. Sabi ni Kuya Papi Gatat. Uy, si Kuya Jaime. Hello po Kuya Jaime Vera. Long time no see. Ginaprorong naman. Nakabalik ka na Kuya Jaime sa ano? Ibang bansa. Gig bro Romel, mag-comment na ako. Kanina ko pala si Kuya Jaime nakasalin. Gian, meet mo naman, mama ni Ami. Nasa home. Oo, nandun si Mama Hindi ko sa po Hong alam Kong. kung nasaan lugar si mama eh. Pero sobrang Hello, ayaw. Sister Gizon. Sabi ni Kuya Jaime. Basta ate. Musta Ate Jaime? Parang okay po Kuya Jaime. Ang layo kasi ni Kuya Benji, ayaw daw kasi ni mama sa central mag-day off kasi sobrang tao daw eh. Ibang lugar ang i-message ko nga siya. Kasi pag i-message, naiwan ko nga yung cellphone ko. Basa-basa. Taga Bicol po si partner. Taga Bicol. Di ba taga Sabi ko na eh. Nabwa mo? Kasi- madami rin yun. Salamat Kuya Kuya Benji Benji. ulit. Kasi yung mga Deloro po, sa Bicol, sa Nabua, mayroon. Sa Nabwa. Madami. Kaya pala Deloro yung ano niya, Pinedo. Happy Father's Day po. Happy Father's Day to all. Sabi ni Happy Kuya, Father's Day po. Happy Father's Day din po. po sa asawa niyo po. Kuya Jaime, Ate. Happy Father's Day. Grabe si Kuya Benji. Oh. May love shout out Kian and Jocelyn. Ay, karamuan daw sila. Karamuan. Si Tilo, taga Karamuan yan. Ate Jucely. Si Tilo. Si ano yung pangalan ni Tilo sa tunay na buhay? Laurenciano. Si Shell. Shelo. Apelyido niyang Laurenciano. Ate Ate Mayang. Mayang, ligalab siya. Sabi ni Kuya. Kuya Jaime. Mahina lang ang boses ko Kuya Jaime. Yun nga, ang Kasi pag- mga tulog na yung mga pasyente. Saka yung mga bantay. Puno yung hospital. Hindi kasi parang feeling ko kasi na bumibilis yung system. Yan. Tilo. Karamuan. Opo, sa Karamuan daw po siya. Karamuan siya sa ano? Ano Ano siya? lugar ba yung sinabi ni Tilo? Tanong mo nga si Tilo, nandyan na yan si Tilo. Nandiyan ka pa ba Tilo? Comment ka nga Tilo. Paramdam ka Tilo kung nandyan ka. Ano yun? Ay, Basta Karamuan sa ano? Garcia Torena. Hirap kasing banggitin ng lugar nila eh. Bro Benji, Kuya Born, and Kuya Ruben, nag-love shoutouts. Sabi ni Kuya Hyde. Kuya Jaime, nasa Pinas ka pa ba Kuya Jaime? O nakabalik na po? Bro Jaime, hi sabi ni Kuya Born. Good evening po, Happy Father's Day. Sabi ni Crystallian. Ate Crystal Ann, hello. Crystal Ann, Crystal Ate Crystal Ann TV. Hello po Ate Crystal Ann TV. Nagalab siya. At Crystal Ann. Gising ko pa Ate Crystal Ann. Paniman. Sila Kanikman, sila Habi. Dito sa Barak sa Tilo. Wala siyang Nakabalik kasama na sa ako. Tilo. Nakabalik na si Kuya Jaime. Sobrang siguro Oo. nag-enjoy si Kuya Jaime sa bakasyon Sana niya. nag-enjoy ka sa bakasyon mo Kuya Jaime. Pabalik na. Nasa ibang bansa na ulit pala si Kuya Jaime. Ano kasi nakalimutan sinabi na ni Tilo yung lugar nila eh. Andiyan si Tilo. Oo. Basta isla yun eh. Kasi pinuntan na yun nila Kuya ano, hindi. Nilabin. Sobrang layo ata. Oo. Nakapunta na ako dyan sa ano eh.
Sa unan pa sila nung Gatchitorio na. Wait, parang yung Garchitory na kasi parang yun yung parang si ano nila, sentro nila sa ng vacation ko kasi pumanaw yung tiyuhin ko ay Oh? Sakto yung pag-uwi mo. Pag-uwi mo po, Kuya Henry, namatay yung tito mo. Grabe. saan pa lang vacation ko yan. Condolence ko yan. Hindi may mga ano din talaga. Natapat dyan sa bakasyon mo. May mga pangyayari din talaga Mm. nga hindi natin alam yun. Parang mapapa-question ka kung bakit nangyayari. Pero may mga time din na maiintindihan din natin yung mga Kuya Jaime, nangyayari din. kumusta na, sabi ni Kuya Robert. Kumusta na daw po kayo, sabi ni Kuya Robert. Hindi ko sukat akalain, sabi ni Kuya Jaime. Baka naging ano ka na rin dun, Kaya na siyempre, kaya yung plano mo dati makakadalaw ka pa doon sa ano, Kamsor. Kaya pala di ka na nakaano kasi yun nga, may patay kayo. may binagdaanan din. Kuya Ay, si Makbal. Hello, Kuya Makbal. Hello, Happy Father's Day, Kuya Makbal. Okay lang, Kuya Rafael. Musta po, idol kayong dalawa? Okay na okay po, Ate Crystal. Ito po, okay na. Okay na okay po. Malakas. Bro Jaime, Father's Day. Bro Jaime, si Bro Rob, kasi mga binata pa sila. Ano? Happy Father's Day daw kay Kuya Jaime. Kasi si Kuya Bern at si Kuya Robin, binata pa daw sila. At yun, may ano pa nga eh. Pwede ko bang sabihin dito? Ano yun? Yung Sinasabihin mo naman eh. hindi yung napanood natin kila dun sa thank you Kuya Benji, grabe si Kuya Benji. Thank Anong you, Kuya binata, Benji. mga binat na. Mga nata. yung Alin? kila ano, Hello to the viewers. dun kila, Bro Makbal, migrab sarap, sabi ni Kuya Ruben. pwede ko ba yung sabihin yun Ano dun nga kila yun? Idol Gapper siya. Ah, ayo. Sila Yun nga. Kuya Dang. Yung baby pala nila Kuya Dam. Kundalin sa kanila. Sobrang, ayun nga, kahit Basa-basa. hindi tayo kilala. Sobrang ano Bro ko Makbal, nun. migrab sarap. Nung Yung time nakaraan, na nilaan ko Nilaan para para sa Bicol na udlat. Kaya sorry po. okay lang Kuya po Jaime. yung Kasi, Kuya Jaime kasi may bigla ang ano eh. May bigla ang dumating na yun nga, nagluksa kayo. nadi. Kailangan naman iwanan mo yung siyempre yun ka talaga nag-ano muna. Grabe, natapat pa sa ano, bakasyon mo. May mga pagkakataon na hindi natin maiintindihan ang nangyayari. Condolence. Pagaling ka po ate. Thank you Ate Crystal. Daming habol, nagpahabol ni Princess. Yun nga yung ano, dun kila Kuya Dam, yung baby nila. Siguro po nakita niyo din po kasi syempre kasi 7 viewers hello. sober family, di ba? Parang napapanood na natin, nakikita din natin yung vlog nila. Yun nga yung kay Kuya Dam. Grabe. Parang, Bro Benji. parang hindi mo alam kung ano yung pwede mo sabihin sa kanila o ano, kung gano'n. Basta, Hello Ate Cristolan. At dito na kami Ate Cristolan sa ano, sa PGH, sa 23 yung ano niya, yung opera niya ni Ami. At baka 24 makalabas na rin kami. At sana tuloy-tuloy na yung ano niya, paggaling. Ano na pala yung gising? kaya mo ba? Pakita ko sa kanila. Di lang makita yung tao. Ito. Ha? Huwag na. Bawal ba? Ganyan lang.
katabi lang namin yung bakante. Pala, 1, 2. Punong-puno talaga na ito. Dami. Eleven viewers sila po at sa 12, sa 12 na nag-like. Maraming salamat sa inyo. Ito ID ko eh. ID. Watchers ID. Pag wala ka nito, Dito ka na lang maglakad ng itong ID na to, pag wala nito, hindi ka papapasukin sa gig. bro, rotate. Kaya laging nandito. Kasi baka kung tanggalin ko siya, tapos bigla akong lumabas na bumili, pagbalik ko di ko pasukin, hindi nila ako papapasukin. Bawal. Oo. Hindi na papapasukin. Yung banig pala, doon ka na lang magtayo. Ano ba? Hello sa 7. Ano to ko na? Hindi pa naman. 11:53. Hindi pa inaantok ang bangs ko. Ang bangs. Ating Mayang. Kevin. Tapos sa Kuya Benji, ating Mayang. Hello sa 5 viewers. Anong mga binata, mga may binat na sabi nga. Huwag ka naman, gusto mo? Kakain na naman mamaya. Kaya pinapakain para Kung kain ko kasi healthy ka. Ayun, may auntie, may sakit din auntie ko. Palagi sa ospital. Oo. Sa hospital din pala ang niya. Lalakas na rin natin. Oo. Still, Pray lang, pray. Pray tayo talaga. Pray lang. Sobrang nakatapos din ang lahat. Sobrang may tsatsaga at may tsatsaga talaga. Buti nga Kuya Benji. Sabi natin Mayang. Si Kuya Benji, oh. Yan pa ko na yung Kuya Benji. Kuya Benji, parang maniniwala na akong panito ka. Sabi niya. Nagsusulot to sa nagsusulot to si Kuya Benji sa Father's Day. Walang inumin Kuya Benji. Hindi, binati naman siguro si Kuya Benji ng mga anak niya. Hindi, walang inumin ni Father's Day eh. Sabi ato eh, paldo nga. Paldong-paldo ba ito Mayang? Magagalawin ko sa kanya. Ano pa na ito na ano? Kasi naaano tayo sa kwentuhan kanina eh. Oo. Si Ate G, grabe talaga. Hindi natin in-expect yung sobrang baby ko talaga sila. Sobrang. May nakalive pa ba na ano? Si Ate G ata nakalive. Nakalive siya natin yan. Kahit nakalive din sila Ate G, pumapasok sa atin yun. Sila ano? Kuya JP, UPC. UPC. Na ano yung live nila pag pumapasok ata. Tsaka pag pumapasok kay Kuya Dad. Basta ka mo. Ayun. Maraming salamat sa lahat May ng nagpakuha. nilalike lang ako. Sabi ni Pia, hi, thank you so much po talaga. Di namin din expect talaga. Kasi ang ano ko lang talaga kwetuhan. Sobrang ano. Kausap ko sila sa TikTok. Sabi ni Kuya, tumi-TikTok ka din pala Kuya Benji. Sino? Wala Kuya Benji. Yung pamilya ata ni Kuya Benji. Sa TikTok. Sa TikTok. Basta ka. Hari ng TikTok ko yan, sabi ni Ate Mayang. Sumasayaw ba? Kuya Benji. Sumasayaw ko daw. Kuya Benji, ano content mo Kuya Benji? Sayaw o kanta? Hari ng TikTok. Ano yung May TikTok pa din ano yung si ano yung Jason. uso ngayon? Ito na. Hindi ganito rin. Yung ginagaya na yun. Hindi ko rin alam. Wala akong cellphone. Bubuka ang bulak.
Ano yun? Nakalimutan rin yung gusto ngayon yung ano. Parang kang pakot. Parang kang lilipad na dito. Hari ng TikTok yan. Ano pangalan ni Kuya Bin sa TikTok? Binji din. Hanapin ko nga. Jason ko, parang Jason. Yung TikTok ko parang Jason. Pero mga ano yun? Yung mga upload ko doon. Mga luto. Tapos mga si Nazareno. Yung mga ano ko doon. Upload. Hindi lang sumasayaw, gumagapang pa. Pista yung Kuya Benji. Kaya pang ba? Oo, diyan. Oo, diyan. Hanapin ko nga yun. Hanapin ko yung TikTok mo Kuya Benji. Ano pangalan natin ba yan? Baba mo nga sa yung link Ayun, si Kuya Benji ang magaling magbaba ng video. nang masilip natin yung TikTok niya. 12 viewers, hello po. 13 viewers, hello. 7 viewers, hello po. Sali po ka sa kwentuhan. At maya maya pag antukin na si Ami, mag-out na rin kami. Bawal, siya lang dapat dito. Tapos ako dito sa lapag. May Kasi- panlatag naman ako dyan. Bawal kasi tumabi sa pasyente kasi baka ikaw yung natusok. Baka Hindi, matunutan. ganun naman kasi. Naalala ko dati si Pula. Nakwento ko dati kanina eh. Nana. Yung nanganak ka. Yung nanganak to. Tapos, dun sa pinanganakan niya may bakante. Yung bakante yun. Umalis na yung nanganak niya. May kasundo doon. Tapos, si Pula turmong. Talakbong. Nakatalakbong si Pula. Yung nag-rorobing naman, sinabihin kung pasyente ka ko yan. Pag ganyan kay Pula, siyempre bawang si Pula. Tuturo. Gising to rin. Pero biro lang naman nung ano, biro lang naman nung kasi yung mga kasama doon, mga nanak, di ba? Ay, nakaanap yung ano daw ni Kuya Benji Fernando, yung profile niya din sa WhatsApp. Okay, okay. Tatanungin mo siya friend, di Okay. ako mabatukan pa. Sige, sige, tingnan ko. Binyi Fernando. Yun yung profile niya daw sa WhatsApp. Yan. May TikTok din to Kuya Benji. Yung mga ano lang, kung ano-ano lang. Mga ano yun, mga TikTok ko lang. How's it 12? Maraming salamat sa lahat. Ang dami natin, umabot tayo ng 20. Kanina, 20. Sobrang Sa the solid viewers, naman. tas 12. Nakalibata kasi si Ate Gian. Hmm. Nakakaya lang kay Ate Gian. O talaga may mga pahabol pa. Nakalive po ba Kuya Benji si Ate Gian? Thank you so much. Tanungin ko nga Kuya Benji kung saan pumipesto sila mama. Nag-comment si mama dyan kanina eh. Ayaw, Yung una. ayaw daw kasi nila sa Central. Kasi nga sobrang matao daw. Iba Central? Yung, oo. Iba yung pinupunta nila pag day off. Paldo, friend. Paldo, friend, sabi niya, Timayang. Timayang, paldo. Grabe daming pakulay nila. Para naka-challenge sa Timayang. Maraming salamat sa sa mga pakulay, suporta. Hindi, palda Anong daw si load? Kuya Benji. Siya yung Saan? tupay ni Ate Maya. Ano kaya pinalduhan? Tulog na si Gian. Natulog na pala si Ate Gian. Wala naman nakalive pala. Wala nakalive, sabi ni Kuya Benji. Kasi minsan nakakasabay tayo sa mga live. Ate Mayang, ano yung pinalduhan ni Kuya Benji? Chicks ba? Palda daw si Kuya Benji. Ano kaya napaldo ka? Magkakong sa
Ano yan, mga gamo-gamo dyan sa ano. Oo nga, friends, pakulay baga. Oo. Dami pakulay ni Kuya Benji. Sa lahat, sa lahat. Dami. Thank you so much talaga Kuya Burns, Kuya Ruben, lahat po kayo. Lahat. Thank you so Oo. much po. At sa mga di nag-skip ng patalastas. Oo, yung mga silent At viewers. kahit mahina yung ano, yung views ko, may pumapasok pa rin. Kaya sa akin talaga, kahit alam ko siya na mahina yung views, ginagawan ko lang ng paraan. Kahit makadalawa ko upload. Sige lang, kulang lang doon. Upload lang ng upload. May pumapasok man sa akin na Tulog na daw pala sa ating tsaga-tsaga lang para yung di ko mapabayaan yung channel ko. Ibig sabihin kahit nasa 100 lang ang Oo. views. Meron. Basta hindi ko kasi kaya ma-upload ng tatlo. Siyempre, nahihiya nga rin ako dun sa ano career na yung mga kasamahan ko sa ko, ipoposition ko yung ano. Kaya minsan nakakadalawang upload ako dun. Kung apat sana, maganda. Maapatan ko. Yung dalawang upload ko sa isang araw, may pumapasok na $2. $2 naman siya. Kahit pala Okay na 100 yun. views lang pa. Pag Basta walang, naipon yun, pag walang skip, okay naman siya. okay man yun. $2 ng passport. May live si Gian bukas, mag-sexy daw siya na damit, sabi ni Kuya Benji. Sa live, Ate Mayang, sa live mo na lang makikita ulit. Matatagalan na akong makabalik dyan. Sabi nga ni Ate Mayang dun kanina sa comment, namimiss ka na daw niya. Oo, di na ako nakapupunta dun eh. Kasi, huwag dun kina Tricia, dun lang. Kina Tricia. Ay, malayo pala. Malayo yun. Tapos pag galing ko naman dun kina Tricia, uwi na, mag-i-edit. Makita mo ako dyan, kung sakaling makauwi kami namin, pag gawin yung bahay nyo. Araw-araw tayong magkakasama dyan. Sabi ni Kuya Benji, Ate Mayang, pigilan mo siya. Oo. Ate Mayang, pigilan mo daw sa Ate Gian. Kaso pag makauwi naman kami, pag di pa to pwedeng iwanan, di pa pwedeng maggalaw-galaw, hindi rin ako trabaho doon ako sa bahay muna. Babalik tayo malakas sa 2027. Pero alam nyo, yung hiling namin na maoperahan na sa bago mag-fiesta, yun, natupad para sa fiesta. Magaling na to. Kasi, ano Hindi pa ba? natin sure kung may check-up pa. Pero may check up pa yun. Pero magaling ka na yun. Sana. O kasi anong buwan ngayon? Sana. Walang- June, Thank you ulit Kuya Oh, Benji. June, July, Thank you so August, much. September, October, November, 5 buwan. Ano na yun yung ano niya? Pero may follow-up check up niya. Pero, bilong-bilong na kami magnegosyo. Bilong na kami. Bilong-bilong tayo. Wala na siyang sakit. Ay, kiklaim ng banks na to. Mm. 2027. Basta. So, sobrang pinagdaanan ko nung... Pero bagay. Sabi niya, naano siya sa Si Kuya gupit Bern niya. kasi ayaw nung... Bagay mo yung gupit niya. Parang Ikaw daw lang akong naman si yung Dora, nagano. sabi ni Kuya Bern. Narong kami ako Kuya Benji. Sabi ni Ate Mayang. Ano sa 12? Basta sana sa 2027 umuwi na. Reward naman siguro sa akin yun ni God. Kasi para sa ating lahat pala. Sa dami ng pinagdaanan natin last year. Ako, Diyos ko po. Si Dora. Dora na may box. Ibahin nga natin yung hairstyle natin kasi tumatanda na tayo. Dapat pabata ng bumata konti yung ano natin. Kahit sa gupit na lang bumawi ko yan. Hindi kasi inaisip ko talaga Kuya Ben kasi pag pumunta ako dito sa ospital, yun yung iniisip ko talaga yung buhok ko eh. Napapagod ako magpuyod. Buti na nga lang talaga. Kaya, Nung check up niya, buti na lang binanggit ko na uuwi pa kami ng Bicol. Tapos, naawa sa amin yung nag-check up sa kanya na doktor. Kasi
Kada check up kasi sa kanya, paiba-iba ng ano, doktor na nag-check up. Tapos sinabi ko, yung sabi nila, 2 buwan pa dapat yung pagitan ng opera. Tapos sabi ko, babalik na naman pala ako kami ng ano, ng Bicol. Sabi ko, ay taga Bicol kayo. Sabi ko, opo, taga Bicol po kami. Paano ginagawa niyo ng ano, babaeng doktor na doktora? Paano ginagawa niyo pag galing sa ano, Maynila? Eh, galing Bicol. Ano lang ako, makikitulog kami sa kapatid mo, tapos diretso dito. Tapos pag kayang bumiyahe, uwi kami. Sabi ng doktora, sige, gawin natin ang paraan ko. Isingit na to. Ginawa ano, huwag na kayong umuwi. Sa ano, punta kayo dito para magpatik na siya. Yun, dapat 2 buwan pa sana. Yun na. Kaya, Sabi ni Ate buti Maya. na lang sinabihan ko yung ano, doktora, mabait yung ano, babae. Yung doktora. Naduduling na ako sa kakatype, sabi ni Ate Maya. Tapos si Kuya Bern naman, bagay naman eh. Yung pagkakasabay ni Kuya Bern na bagay, parang naririnig ko yung boses niya na ano, fake news. Fitness. Kakasabi ni, Fitness. ni Kuya Bern, parang naririnig ko. Roy na ni, ano yung pagkakasabi yan? Na-disappoint ka na. Roy na disappoint. Parang ganun yung pagkakasabi mo sa akin, Kuya Bern. Bagay naman. Yung pagkakasabi mo, bagay naman eh. Yung parang pagkakasabi Kay mo, Robin. baka inaantok ka lang, Ate Maya. Inaantok na yun si Ate Maya. Trentahin na kasi si Ate Maya. Nakapagluto ka na, Kuya Robin, ng mga pagkain ng alaga mo. Umaga sa kanila, di ba? Si Maya, sleep ka na 12 a.m. na. Sabi ni Kuya Bek. Oo, Ate Maya. Ako matagal akong makatulog na yun. Yung pagkakasabi ni Ate. Isa na. Isa na. Ano sabi? Hindi naman na-disappoint si Jason eh. Hindi naman, Kuya Boy. Pero Hindi yung, naman. yung pagkakasabi mo. Hindi. Ito ang iniinom ko pag gusto ko hindi makatulog. Tapang niyan eh. Saka nung, Sumasakit ulo ko niyan. nung nagtatrabaho pa ako, pag nag-overtime ako, ito lang, ito iniinom ko. Yung mga kasamahan ko, iniinom lang mga kubra, ito lang. Sabi, hindi pa ako inaantok ko. Still alive ko lang natin pa yun. Sabi ni Kuya ko na, ewan ko lang. Siguro. Iwan ko lang si Bro Ron. hindi ka bisita. Ni Kitty dyan namin. Malayo si Kitty. Nasa BGC Oo. ata si Kitty eh. Saka di yun marunong dito. Oo, kasi ano yun, Oo. ihiluhin. Hmm. Nasusukas pa yun. Di na pa yun sa mga pasikat yun sa Maynila. Si Kitty pala sa ano nagtatrabaho. Ano yun, yung bingo plus. Pwede rin sabihin mo. Ewan ko. Nag-reconnect eh. Ayun. Pasensya na po, nag-reconnect po. Ayun. Diba Roy, na-disappoint ka. Kung ko tao, iniinom ako. Magpagalitan tayo itong sapin. Puti pa naman ang sapin. Diba Roy? Sabi ko yan. Diba Roy, na-disappoint ka. Iba expectation ni Bro Roy eh. Babalik na naman tayo dyan, Kuya Bro. Kaya ko na. Makakasira tayo ng buhay. Naalala ko na naman yung ano. Dito nga ako nakatambay sa kitchen. Parang sinasabi ni Kuya Ruben. Nagluluto. Alam na. Nilagang itlog. Sabi na ni Kuya Ruben, Burn sa BGC daw. Opo, Nandun nandun siya. sa BGC siya. Pero Oo. ano po, na-assign din kung saan saan. Parang nagtutur din Nung sila. nakaraan, umuwi. Pero Nung saglit nakaraan. lang. Ano? Ilan ba yun? Nung dapat manonood din tayo ng No, anong concert manonood kami ng concert sa na Kaugma. Yun lang inuwi nila. nung Nanood. Nanood yung ano, sila Kitty. Kasi Naka-fiesta din. nag-concert yung idol nila sa ano, sa Pili. Pa-concert ni Villapia.
GC yun eh. Kitty. Nagano sila sa Bingo Plus daw ata eh. Nagtatrabaho. Tapos yung boyfriend niya ngayon, Hindi Ano na na? tingga. hindi na tingga. Ano na, metro yung hawak. Oo. Iba na yung boyfriend niya eh. Hindi na, Baka sa Okada. Hindi ko alam kuya. hindi na tingga Kuya Benji. Hindi na tingga kuya Benji. Ang tatama sa'yo. Naka-helmet na siya ng ano. Nakaano na, metro na yun. Naka-helmet. Kasi metro yung dala. Metro na yung dala nun, hindi na tingga. Hindi ko alam kung Okada. Basta nasa ano, BGC daw tapos eh, parang ano yun, bawal ata yung sabihin dito sa ano, sa YouTube eh. Yung ano. Basta Basta ano siya bingo. sa mga ano, online kawan, kineme. Saan ka ba? Sarap mo. Ito, ganun. Bakasyon ka ulit Kuya Bern. Para ma-disappoint ka. Try mo kaya Kuya Bern mag ano, mag Konting viewers sila. try mo kaya Kuya Bern mag alis-alis para mawala ang Juan 24 Wednesday, Alabang Asian Hospital, Mami Pia. Sino? Pia na tawag. Hello po. Wednesday, Alabang Asian Hospital. Ayun. Hello Kuya. Ay, thank you Kuya Benji. Asian Hospital, oh, sa Alabang. Hello po. Maghahanap ako ng Ma'am bagong Pia. ano. Yung ano ngayon, Kuya Bern, yung nauuso dito sa Pinas, yung pickleball. Hello po, Parang- mag-love shoutout. Ma'am Parang- Pia. Oh, ito. Parang ano siya, Kuya Bern, ano mo, siguro napapanood mo din yun, yung pickleball. Parang kayang yakang-yakang mo yan, Kuya Bern. Kasi parang bawal ata yun. Nakakapa, medyo na, Hahanap ako bagong libangan. Sabi ni Kuya Boy. parang nakakaano kasi, baka mapagod kayo. Yung alin ba yan? Yung pickleball niya, yung puso dito. Yung parang malaki table tennis. Basta alam na yun. Wala po sa 13 viewers. Pickleball niya. Yung parang may tapos parang badminton kaso ano, mahirap sa akin ng pickleball. Baka mag-init ulo ko mapupunta. Hungry. Gagalitin yun. Mahirap daw baka mapupunta. Kalaro. Baka. Wala. Kaya kasi, konting pasensya, Kuya Bern. Hindi. Ngayon, okay lang itong patawanin nyo. Pag may tahi na to, bawal na tulad nung sa ilong niya. Pinatawa ni Kuya Julius. Ay, taho ni Kuya Julius. Manalo si Kuya Julius. Ano na kaya ang lagay ni Kuya Julius na Bro Benji, laro tayo. Ano? Siya di mo? Ano ka di? Ano? Ayan, natamikwan ko. Hmm. Maganda libangan ni Bro Ruben. Hindi pwede mo ba nga Hindi kayo makikita kasi ano. Hmm. Ikaw lang ang makakita. Ayan. Nagwait Ito, mo ito. na. Ito magandang libangan ni Bro Ruben. Bento Casino. Kaya paldo yan. Kaya Benji. Ay di ano, kanina, pinto ko sa inyo. Kanina pag ano, pag di, bago siya humiga, Sige. nilatag to nung ano, nilatag nung nurse. Tapos may buhok. May buhok dito nakapatong. Talagang literang ano siya, yung Number. naka-number. Talagang basang-basa. Naka dos, naka-number 2 saka number 5.
Tapos tumawag ako dun sa amin. Kapatid ko. Pinatayaan ko. Iba yung partner ng dos eh. Basta lumabas din yung dos. Basta nakalimutan ko yung partner eh. Basta nandun din yung dos. Kaya ko, tayaan mo nga ako doon ng meeting. Pagitain mo. Pagitain mo, matatalo ka. Di mo na talaga. Talagang ano. Talagang nakaano yung Pagitain mo, matatalo ka. Kasi number na binigay- number pa. Di siguro na ano yun. Di, ikaw kasi. Binigay yung Diyos. Hindi. Hindi niya naman nakita na yun ang, na yung buhok na naka number to saka number 5. Pagtapos ito naman, ginanito yung buhok. Akala ko kasi dumi. Pag ganyan ko. Ginan yan. Tapos yung buhok, naging 20. Naging 20. Hindi na, diba, dapat. Baka Oh. 20 times 2. O Oo kaya eh. 20 plus 2. Naging 20 yung buhok. Pasensya na po. Normal lang po sa amin yung ganitong usapan. Hindi talaga talagang nakaguhit yung ano yung sa buhok. Sabi na sa Ang sabi. Grabe, past time lang yun. Basta may gandang libangan lang. Alam mo yun, Palipas oras. Sali Saan naman yung kami ni libangan? Bro Ruben. Ano libangan. sino? Libangan lang yun. Sama mo si Bro Ruben para pumalto din. Oo, naghanap ng libangan si Kuya Vern. Paano kaya sugal dun? Hindi ako Parang- marunong sugal. Parang napapanood ko lang, parang may ginagal, slot machine, may ginagal. Kung magkahanay na parehas sila, ano. Tapos parang, Pero dati meron ako di ba sa mga movie, yung ginawa mong palawit na sa casino daw yun. Kulay ano siya eh. yung si Kuya Benjo pa yung gusto mo. May yung paldo si Kuya Benji. Pumaldo ata. Tapos Yung wala na kasi yun. Anong tawag? Chips ba yun? Pula yun. Palawit ko dati. Binigay yun sa akin ng barkada ko na nagbabantay sa casino. Kulay pula. Salamat Kuya Benji. Kuya Benji, hindi nakatagal si Pano. Ano daw? No? Hindi nakatagal si Pano. Kuya Benji. Hindi nakatagal. Yung pan. Exit na po. Sa maaga pagising ko bukas sa ating padestin. Thank you, Ate Josephine. Ingat Thank you po po, Ate kayo. Josephine. Thank you po sa time at Bye-bye. yun talaga alas 12 na Ingat din. po. Ingat po, Ate Asan siya? Mati Diyos na yun. Dito sa Manila. Manila siya. Saan sa Manila? Ibang kulay naman, Bro Benji. Na colorblind na ako lahat ng yellow. Sabi ko, Ate Jesselyn, asan po kayo sa Maynila? Ibang kulay. na colorblind na nga daw Thank you, siya. Thank you, Jesselyn, sabi ni Kuya Robert. Na colorblind na daw siya. Thank you daw, Ate Jesselyn. Jocelyn. Jocelyn, sabi ni Kuya Benji. Ano kaya magandang ma-recommend dito kay Kuya Bol ng magandang libangan? Ang magandang libangan ni Kuya Born. Yun nga, yung love-love nga. Libangan ba yun? Oo, siyempre, hanggang sa di mo na magiging libangan niya. Parang maganda ata yung pickle pool eh. Pag Kasi hindi mo, malilibang ka niya, no? Kung chat-chat ka. Chat. maganda ata yung pickle pool eh. Ano? Mali. Welcome po sa Ruben. At sa lahat, ingat po lagi. Ingat din po Ate Jocelyn. Ingat po. Ingat. Ingat po tayong lahat. Dito, saan sila sa Maynila? Ate Jocelyn. Ano kaya magandang ano ni Kuya Bol? Yung libangan ang ano natin. Kachat nga. Kachat. Hindi ko libangan yun. Yung isang buhay ko yun. Oh! Grabe ba? Yun. Buhay. Boom. Buhay ko yun. Hindi libangan. Buhay Kumbaga ko sa yun. ano sabi dun sa kanta, ikaw ang ligaya ko.
Ano ba ito? Ano ba? Tan, tan, na. Ito ba ang araw na hinantay ko nang sa'yo tagal? Buhat nung ikaw ay natutong magmahal. Sa nabigo, lumuwag at natuto. Ang pag-ibig niya pala, hindi isang laro. Kaya pangako ko mula sa araw na ito. Mababot pa. Hindi sa bawat isip. Sisikapin kung kailan hindi mawawala ang gitong ligaya na yung mga bukas. Ano na? Ano siya sa buhay ang pasiyahin at talagaan siya. Tan, tan, Minsan ko sa buhay ko, pasiyahin at alagaan siya. tan, tan, na. Sabi ni, ano mo yan? Friend, nakasunod din ako. Nagising na yung katabi namin, mga lahat ng tulog na. Sama na lang yung gising. Timaya. Sabi ka, Robin. Kaya mo, gawa tayo. Mirador ang mahuli ng ibon. Gandang sibangan yun sa Pilipinas. Ano yung ikaw? Bawain. Eh di bro Robin, tapos subukan natin kay bro Benji. Kaya binisay sa'yo pala. Inasubok. Ang lala mo kuya. Ang lala mo na kuya. Sabagay, pwede talaga, pwede yung kay Robin. Gawa kang tirador. Kasi doon sa masulidan ng puno. May mga puno doon. Para, si May daming ibon doon. Edwin parang galit na sa mundo. Bakit? Yung kalaro sa ticket ko, pag di naman Papaloy mo doon. Ano ba yung tirador? Papaloy. Titirahin si Benji. Ano? Atin mo yun. magsiga, mata niyan. Salbahe. Kahit ka puno bro. Parang nagatok yung ulo. Pag tira sa ulo. Tapos yung bala ko bayabas. Pag tira mo, makikita mo ba yung bayabas na bigla. Ganyan. Grabe rin kasi paano, para magtanda Kuya Benji. Sino ba yung panot na yun? Nagkating may wagaan na. Yan. Gawin niyo pala akong practice. Magpapayaring. Ito dami ko. Magpapayaring. Uwak. May uwak sa bang bansa? Hmm? Kala ko yung uwak dito rin sa Pilipinas. Meron? Hmm? Siguro, ay, sabi ni Kuya Robin. Isa sa ibang bansa eh. Kala ko yung uwak, nasa ano lang Kuya Rubin, Pilipinas. Pero kung may uwak man sa ano, Amerika, hindi na yung uwak. Parang ang hirap na tansya ni Kuya Bern, nananakat na. Ano yung English ng uwak? Ha? Ano yung English ng uwak? Iba ata yung uwak sa karoon. Ano? Mukha ka daw uwak. Grabe. Ate mo yung mag-unis, didi ka. Uwak na mababa ang lipad. Uwak na mababa ang lipad. Hindi nga Kuya Robin, may uwak ba dun sa ano? Sa Amerika? Parang ayaw sabihin eh.
Para eh, parang pinipigilan ni Gabi, hindi malaman natin yung sinasabi ni ano. Hindi ka tumayang. Oo. Kasi panot. Sino yung panot? Bulong mo nga sa akin na tumayang. Akala ko ba martilyohin mo ako natatapos. Hindi ko. Hindi nakakapagtansya si Kuya Paul. Baka sisigaruhan ka ngayon. Baka nga sisigaruhan. Alam mo nung dati, yung lalaki na yan, yan yung iblagay siya ng swero. Swero yun, bukas pa yan. Bukas na. Kaya nga. Bukas na. Bukas na. Pag nagpas na ka, nagkaya ka sa swero. Ang dami dito, uwak ka sa basurahan isip mo. Tatawatin mo yung ang iingay tuwing umaga po ng puno ng pine tree. Mali yung hinala mo, I'm sorry. Hindi hinala ko. Kaya ako na-stress. Need ko. Ilabas galit. Ilalabas ang galit kay Kuya Benji. Itinadili. Itinadili. Sa tao pala yung lalabas ang stress. Parang kung sa ano, gagawin mo Kuya Benji pansimbag. Pairing yan. Ano ba sinabi ko? Yung yung sino nga. Sino daw siya. Si Panot. Yan, stress kasi ilabas yung galit. Sa tao pala. Parang lalagyan ko ng pastil. Tulogin. Sige na Kuya Benji. Hospital lang naman, hindi morgue. Parang sakit pa rin. Kuya. Yung sabi ni Kuya Benji, sige na Kuya Benji, hospital lang naman, hindi morgue. Ate Ching, lumabas ka na. Ate Ching, pasok Ate Ching. Busy ka kasi ako. Di busy si Ate Ching sa work. Nag-vlog ko si Kuya Benji, nakahanap ko, lalabasan ng stress eh. Ate Ching, si hi ka nga po Ate Ching. Kasi malapit na rin kami Ate Ching mag-out. Pag magpapaalam pa, biglang lalabas sa Ate Ching. Sunday, yun. Baka to. Oo nga. Sunday. Sunday nga pala sa kanila. Kasi Sunday ngayon, doon sa atin, Sa kanila Sunday pa. Oo nga pala. Oo, mapahinga yun. Tulog pa yun. Ate Ching. Hindi, gising na siya kasi umaga na. Hindi nag-ano. Umaga na. Umaga na ano. Baka ano nga sa kanila. Madaling araw. Hindi, umaga na talaga. Pero magtanghali na. Hindi na siguro 8. Matanghali na. Friend Oo pa nga. kami ng papasok. Pero tinitingnan ko nga eh. Hindi kasi, ano, pag bawal kasi. Siyempre, privacy. Makabawal. Hindi bawal talaga. Kaya nga. Kahit yung mga tao. 9:30 AM. Tanghali na. Pero try ko na ano. Kasi dati nung... Pero di ko yung sinama sa vlog. Nung inoperahan to. Nung inoperahan sa ano, yung video nung pag-opera sa kanya binigay sa akin. Pero sinabay naman ako na wag daw ano, wag i-post yung kaya di ko sinama sa vlog pero nasa akin pa rin.
Na bukas ay pag-operahan siya. I-try ko makuha ulit yung paano yung pag-opera sa kanya na video. Kasi, Magpaprofesyon lang din na. pero yung ano, yung sa ilong, nasa akin pa. Okay, yung magpaprofesyon ba natin? Hindi, makita ko lang kung paano din. Parang gusto ko gawin mo. Di para sa susunod na opera sa show ako nung opera. Para yung motor, pag tinitingnan ko pag pinapayas ko yung motor ko, sa susunod ako na gagawa kung may nasira. Kapag nasira ulit yung kabila na akin ako, Bye, Ate Maya. tutulog natin mayang. Kaya ba hindi Kuya Robel, Kuya Burn, iwan ko na kayo. Bye. Ate Mayang, huwag Ate Mayang. Ate Maya. Ate Mayang, huwag mo kami iwan Ate Mayang. Night, night, Ate Maya. Friend, ingat. Thank you Ate Mayang. Salamat sa kulitan. Thank you Ate Mayang. Good night Ate Mayang. Yakapin mo si Kuya Puloy Nang mahigpit. ng mahigpit. Matulog tabi friends. Sige. Matutulog si Ate Mayang. Yakapin mo si Kuya Puloy. Jason, yayakapin ko din Oo. hanggang mag-violet. Tawag na yun ni Kuya Puloy. Oo nga, tinawag na. Tinawag na ni Kuya Puloy. Narinig ko nga siya. Ayaw ko matanda na siya. Si Ate Mayang kasi ano pa lang yan, 16 years old. 16. Oh. Sweet 16. Oh, bata pa si Ate Mayang. Gising ko si Ate Sarah. Hello po, Ate Sarah. Good morning. Morning dito. Morning na eh. 12 na. Pero sa Pares kanya, lang eh. Hindi. Tayo na pala sila sa Saudi. Hindi ko alam. Good morning. Gabi pa rin. At happy Father's Day sa papa mo. Happy Father's Day, Ate Sarah, sa'yo. Oh, Kasi tumayo kang tatay para sa mga anak. happy Father's Day. Matapos mo na maubos ang kabataan ko niya. Ganyan-ganyanin lang. Biglang aayawan. Yung mga Kuya Benji, no? Ba't ganyan kaya? Simply me. Sabi ni Kuya Benji. Matapos mo niyang kabataan. Hmm. Salita ako. Ate sa Happy Papa Day. Nandiyan ba sa ating mayang? Akala ko Ate Maya hindi to. Mahal ko yan kahit ganyan. Kuya Benji. Sabi mo matanda na. Ikaw kasi yung nagsabi. Sir Benji, happy Papa Day. Po, sabi ni Ate Sarah. Pareho kami ng time. Oo, parehas sila ng time. Sabi ko kasi siya. Night mo talaga. Kaya Ate Mayang, yakapin mo mahigpit. Sabi ko. Opo, Sir Benji. Oh, hindi na uubos na Benji ah. Kaya Benji, parang naubos na yung sahod niya sa amin eh. Paawat ka na kay Benji. Gida lang ako, lapit lang. Lapit lang sa amin. Goods na goods, Ate Sarah. Malapit na. Malapit na, nalalapit na. May ano na siya. May signal ng internet. Hindi may ano na ako, may Ay, ito yung ano, yung reward pa ganun. sa susunod kasi no? Si Spider-Man. Diyan lalabas yung sapot. Pag mga very good daw, talaga nandun. Ito si ano naman, Beth. Inom muna
tayo ng tubig. Yun pa, kasi iihi din ako. Regala ko Riyadh. Sabi ni Kuya Ben, Sarah, hello. Sabi ni Kuya Ruben. Lagyan ng sapot. Lalagyan ng sapot. Oo. Diyan lumalabas yung sapo. Magkalapit pala tayo. Sabi ni Kuya Ben. Magkalapit sa malayo. Sir Ruben, hello. Hindi ko pinaantok, sigurado. Hindi mo matulog. Ako yung mag-usap sa kanila. Malapit kaya Kuya Ben. Bata pa yan si Ate Sarah. Sa Jeddah ako, Sir Benji. Hindi ka. Cornish. Sila ata yung malapit. Area po. Sila Kuya Benji. Magkalapit daw. Sige. Lumalabas yung... Magkalapit daw si Kuya Ben tsaka si Ate Sarah. Hmm? Magkalapit daw si Kuya Ben tsaka si Ate Sarah. Magkalapit sa malayo. Sa balad ka. Si Kuya Ben. Ano? Pabalakin mo buhay mo. Buong mundo na tayo. Hello, Ate Sarah. Sabi ni Kuya Ben. Malapit po doon city. Yung kasama natin ngayon dito, puro sa ibang bansa sila ngayon. Hmm. Kasi si Ate Mayang dito. Ilan na Kasi, yung ano, Team Philippines. Natulog na Oo. yung Philippines. Kasi ano na eh, paumaga na eh. Yung gising ngayon yung mga nasa ibang bansa. Sa Red Sea. Sa Red Sea daw si Ate Sarah. Pwede kayo magkita Kuya Benji oh. Sa Al Rehab Sir Benji. Rehab? Al Rehab sa Red Sea Mall. Red Sea na. Pero kahit paano, siguro malapit lang yun. Alin? Malapit din sila. Sa Riyadh Sir Benji, layo pa. Yun dito, Ate Oops. Layo pa pala ng Riyadh. Sir. Pero isang bansa lang yun. Pero Malawak. malayo. Talia, Jeddah ako. Sabi ko yung Benji. Jida ka din, Sir Benji. Pero hindi masakit ang Kasi sa Jida. parang Jida ka din daw. Kuya Benji, sabi ni Ate Zara. Akala ko yan. Ba yung Jida? Ano yung sabihin mo? Yung pagkakaiba nila? Ito na ba? Kumbaga, kaya nga, yung ba gusto na yung Saudi. Ay, dali, parang ko sarap parang Limbawa, Manila, Cebu, Hindi. Cebu, Davao, parang Oh. Walang reyna dyan bro, Benji, nasa Masuli. Ibig sabihin ko ano, halimbawa, Wala lang. di ba, Saudi Nasa sila, Masuli ba? Saudi, tapos may Riyadh saka Jeddah. Halimbawa sa atin, Bicol, may Bato, may Naga, parang gano'n. Pero Bicol pa rin. Parang gano'n kasi Saudi. City sila. Parang city. Kaya nga, parang gano'n na. Ako naman mga piloto ko sila at teacher po. Ano? Kasi sa prince and princess sila. Kuya Benji kaya nagtatrabaho. Si Ako Kuya mga- Benji. Mga cowboy. Hindi si Kuya Benji sa ano, sa mga prinsesa.
Kaya ba, walang reyna dito doon sa Masuli. Masuli. Marami proverb, puro hustler sa pera. No? Yung mga cowboy. Ah, piloto. Yung mga ano, yung amo ni Ate Sara. Pilot pala yung ano, tsaka teacher. Guard lang ba? Ano muna ako sila? Hindi mo na kumain. At maya maya patulogin ko na si Ami. Nagpipilit lang po. Ano muna? Susukatan ko na. Ha? Susukat pa ng tingin. Oo, sulatin mo. Hindi kasi magkape. May mainit pa dyan. 1 week na akong ginagawa ko. Eh, ano? Basa-basa pa rin. Kuya Born, tawa si Ate Sara. Opo, tapos sa laga ko, matanda. Matanda yun ng work ko dito. Medyo chill, konti. Yun ang inaalagaan mo, Ate Sara, yung matanda. Magulang, baka magulang nung ano, nung piloto. Sa Saudi, alin nag-work, amo ni Sara sa may Kalidia, Saudi, compound. Pero sa 11 viewers, hinaan ko na yung boses ko. Baka mag-isip ko yung mga ano. Bawal kasi yung ganyan yung camera. Pakita ko sana sa inyo yung sitwasyon dito. Punong-puno kami dito ngayon. Tapos kami napunta dito sa malapit sa Bintana. Dito na yung Makati. Yung professor naman sa King, Abdulaziz University po. God bless sa inyo dyan, kuya. Ito sabi ni Ate Sara. Yan, God bless din po, Ate Sara. At ingat kayo dyan sa ano, sa trabaho mo. Ingat. Nag-share muna si Ami. Amo ko, princess. Oh, nakwento ni Kabinji dati, yung amo niya ay ano, prinsesa. Na may furniture. Oh, makaka-recover din to. Ate Sara. Sa 23 siya, mag-opera. Nililibang-libang ko lang.
Para, kasi laging iniisip yung anak namin. Na nililibang-libang ko siya. Sabi ko sa kanya, ang isipin niya muna yung sarili niya. Kasi yung anak namin, hindi naman yung pababayaan nila papa sa mga kapatid ko. Ang galing Sir Benji. Mag-ingat sa araw-araw din. Sir Benji. Hindi ba? At syempre silang lahat. Kayong lahat yung mag-ingat. Yung mga nasa ibang bansa. Lalo na ngayon parang nag-ano na naman yung ano eh. Ano ba? Sa ibang bansa parang di nagkasundo yung ano. Okay na. Ha? Nag-ceasefire sila. Nagpirmahan sila na mag-ceasefire. Hello po, Ate Iba. Hello po, Ate Iba. Hello po, Ate Eva. Orealo. Hello po. Nagilap siya daw po. Salamat po sa Good morning. tune in sa live ko po. Hello. Kahit nakangiti siya, nag-iisip pa rin kuya. Ganun po. Franz, sabi ni Kuya Benji, huwag masyadong mag-worry para maging okay ang lahat. Agad. God bless ang host. Ate Eva, good morning, sabi ni Kuya Ruben. Good morning, Ate Eva. Miss Eva, sabi ni Ate Sarah. Oras nandiyan. Oras? 12:50 Ha? 12:50 yung ilagay mo. Kumusta pa rin Jason and your wife? Beautiful. Guwapo ka pa rin Jason sa gupit mo. Salamat po Ate Iba. Natsambahan nga yung gupit eh. Thank you po Ate Iba sa pakulay. God bless po. At ito po. Ay, thank you po. Thank you. Nasa ano kami? Dito kami sa hospital po Ate Iba. Na-admit siya nung kanina. Ay, so. Hello, Ate Eva. Good morning po dito sa Pinas. Hello, Ate Eva. Salamat, Ate. Sabi ni Kuya Benji. Salamat Ate Iba, sabi ni Kuya Benji. Ate Iba, asan ka dito sa Washington State? Sabi ni Kuya Ruben. Saan ka daw po Ate Iba? Saan daw? Washington State. Sabi ni Kuya Ruben. Kapag nga ulit mo Alcohol? Wala na, repilan ko. Ano yan? Pwede ka nang matulog. Ako na lang mag-pipinto-pinto sa kanila. Kasi pa umaga na rin eh. Hindi ako pwede matulog kasi baka may iutos sa akin. Nakakatulog ako pag umaga. Pag gabi, parang Basa-basa. Ay, Dito po ako yung sa Beacon Hill, Seattle, Washington. ano? Beacon Hill. Maaaring nakating Washington. Seattle. Pasensya na Ate Iba, ano lang yung boses namin. Mahina kasi yung mga kasama namin pasyente. Kaya mga bantay, mga tulog na po. Thank you so much po ulit, Ate Eva. Thank you so Mga much po tulog na. ulit. Kaya mahina lang boses Salapit namin. mo lang si Bro Ruben, si Ate Eva. Thank you po ulit. Maglalapit lang sila. Parang katulad nila. Malapit lang pala, sabi ni Kuya Ruben. Parang katulad nila Ate Cheng, medyo parang para Si Ate sila Ching sa sa- parang Si Ate Ching saka si Kuya Bul nung magkalapit. Si Kuya Juju. thank you ako to. Ako to. Hello po, ako to. Welcome po sa live.
Pag ako sinama ng amo ko sa USA, tatakas na ako. Sabi ni Kuya Benji. Two weeks ago. Ay, si Ate Sara din pala to. Hmm. Dalawa account mo, Ate Sara. Ah, si Ate Sara din pala. Sampunin niyo ako ha. Kuya Ruben, sa Kent, Washington po ba kayo? Sabi ni Ate Eva. Hmm. Ampunin niyo ako, sabi ni Kuya Benji. Yes po, dalawa. Ah, dalawa ako si Ate Thank Sara. you. Ah, Lagyan natin ng jacket. punta north ako sa Mount Lake Terrace, Ate Eva. Hmm. Bro Benji, dun ka kay bro. Robin Robin Paldo. Paldo. Bakit ayaw mo dun? Si Kuya Juju, Para, malayo sa kanila. hindi ko alam kung saan si Kuya. Kasi puro sila sa ano eh. Puro sila Amerika, di ba? Kaso, kahit na sa Amerika sila, Mama Maria G. malalayo. Hindi ko makalayo kasi. Hmm. Si ano, si... Yung dating ano natin din, si Miss NYC. Sa New York siya, hindi ko alam. New York, iba yun. Shout out kay Miss NYC. Parang, Siya po yung ano, siya po yung, si Miss NYC, siya yung unang sponsor na namin na, nung nagsisimula pa lang, siya yung nagbigay ng pumasay kay amin nung pinakang unang check-up. Yan, siya yun, si Miss NYC. Hindi ko alam kung kamusta na siya. Si Miss NYC kung nakauwi na siya dito sa Pinas, kung nasa New York pa. Kasi dati nung nakakausap ko pa siya, yun ang sabi niya na gusto niya ng mag-retire sa sa New York, tapos dito na siya titira sa sa Pilipinas para dito siya mag-vision. Hindi ko alam kung ano na kumusta na siya. Bro Benji, dun ka kay bro Ruben Paldo. Parang ayaw mo. Parang ayaw mo Kuya Benji, Kuya Benji. Masarap din kay Bro Ruben, may casino. Salamat sa damit na bata. Alam na alam ni Kuya Benji yung account kay Ate Sara. Thank you po Ate Iba sa ano po at sa Thank you so much po. tune in sa live. Thank you po. Tawa si Kuya. Parang ayaw mo talaga kay Kuya Benji. Ano? Kasi sabi ni Kuya Benji, doon ka kay Kuya Kuya Ruben. Benji kasi Paldo. Parang ayaw na ayaw kay Kuya Benji. Pero match tong dalawa to. Si Kuya Benji sa kasi Kuya Bull. Pag nagsama to sigurado. Baka si Kuya Red di makasabay sa trip. Halata ba amin? Halata talaga ayaw. Halata ba? Parang ayaw Sabi na kay ni Kuya Kuya Bro. Benji. Ayaw, halata nga. Sa PGH kayo po na. Opo sa PGH po kami. Opo, Ate Sarah. Oo. Nandito na. Dito kami sa PGH. Yan, bonus na na. Bukas na. Bonus na. Tapos bukas Martes na yun. Thank you, Ate Sarah. Thank you so much. Pray tayo, pray. Tapos Kuya Benji. Tawa naman si Kuya Benji. Kuya Mag-sit ka kasi Kuya Benji ng maganda tong kung sakaling magkasabay yung uwi ni Kuya Benji, Kuya Burn. Tapos driver na si Kuya Roy. Ay, naku. Wag na. Sasama Pag yan. nagbiruan yung dalawa, baka si Kuya Roy bully. Wag. Baka bubuli ng dalawa. Medyo ano? Kasi si Kuya Roy tahimik. Baka, Try ko for you, Ate. Pag dito si Bro Benji, papakain ko sa buhay.
Parang ang hirap pagsamahin nito. Parang hindi kaya pagsamahin. Si Kuya Bern, tapos si Kuya Benji, si Mm. Kuya Ray. Ay, naku. Mapipiluhan nga yan si Kuya Roy. Hindi, pag pinasok daw ko sa isang kwarto, itong tatlo, kung sino ang unang Born iiyak. ganda yan sa Sarah, sabi ni Kuya Benji. Ayan o, Kuya Benji o. Ay, Kuya Bern o. May sinasabi si Kuya Benji. Di ba ate Sarah, ano? Dalaga ka. Binata si Kuya Bro. Isa lang Nagmamatching maganda kayo. sa akin bro. Benji. Stick to one si Kuya Bro. Sir Benji, hindi ho pag may anak na po, hindi na maganda. Hindi naman. Kahit may anak, maging lola man tayo, maging nanay tayo, maganda pa rin tayo. Ano natin yun sa sarili natin, ate. Oh, may anak pero dalaga. Dalagang may anak. Hmm. Tiktuan pala po sige. Kaya si Kuya Bro. Walang sukuan to Kuya Bern. Wala mong Uy. sukuan. Eh, very good. Ang Kuya Bern, loyal. Ito naman si Kuya Benji kasi. Kuya Benji, wrong move daw ni Benji. Ano sa mga viewers? Ano na yan, bro? 13 tayo ngayon. Ano yan, bro? May 10 na silent viewers. Ano? Ano? Sino naman yan? Yan, Bern, masuli. Si Bro Benji Biasa. Biyasa. Nag-iisang masuli. Tapos sila. Si Pula. Ano talagang tanong ni Pula. Ano yun? Banggit nila ako. Maliwanag to, explanation ako kay Pula eh. By dun mo, lalawin ko kuya, pamilyar ko tabi kanina. Kahit mo na nga. Yun yung tinatanong natin. Yan o. Pwede. Pamilya. Kasi ano to si Jason nung Diyan ako tumatambay dati sa amin. kabataan niya, sa malawag talaga na. Oo. Sa malawag kayo napaparambol, sa napaparambol, yan. Yan yung basag ulo yan dati ate sa akin. Bait ko pa yun. Sobrang bait mo nga. Titingnan ko yung ano, pagkatapos kong mag-live. Pamilyar yung mukha mo. Tingnan mo profile ni Sarah Bern, ang ganda. Sabi ni Kuya Benji, maganda yung bahay. Bicol din si Sarah, kaya magayunon. Sabi ni Kuya Benji, familiar kaya sira ka na po, lalo kung kaibigan. Yun nga, Mga maumay. kung kilala mo nga yung kaibigan ko sila, ano, sila Ray, na maumay. So, nakapangasawa din sa neighborhood. Tapos, ano yung maputi? Ano lang, si ano? Basta tinatawag kasi namin yung nanay. Si Red for White. Maputi. Mga barkada yun. Kasi Joseph. Si Joseph. Washer. Joseph na Pati Pasir. bahay ko, Kuya Bern, hindi po maganda. Sabi ni Joseph na Pasir. Yun. Ate Sir. Si- Kilala daw nila. Si Ray. Si Joseph na Pasir. Tapos, yun nga si... Nakalimutan ko. Basta maputi. Si Ayan. Si Ayan. Tatawagin ko Alex daw na maumay. Yun, Alex. Kapatid yun ni ano. Kapatid yun ni Ray. Ray si Alex. Kilala ko yan nila. Si Ate Sarah po kasi sa kabilang barangay lang nila. Kaya parang ano, Tapos, yung tambayan namin nun dati, yung bahay nila Ray. Tapos, natutulog nga ako dun dati. Yan, food trip, inom, mga kabataan. kaya familiar ka. Mm. Familiar ka ba sa kanya? Mm. Kasi nung hair ko dati Ate Sarah eh. Tsaka payat ko.
Ay, sobrang payat nito kahit pitikin mo. Kahit ako nun. Batch 12 ako. Hmm. Doon ako dati sa kanila. Meron pa isa. Ay, sabi ni Kuya Benji, oh. Di ba ning pangit Ano ba ang yun? bahay? Basta magayon, basta ang nakatira magayon. Sabi ni Kuya Benji. Pero doon kami nun sa ano eh, malapit sa Grito. Yung na-vlog nila, yung na-vlog, hindi ko ano nila si Pageant Girl. Nakita mo na yun, ano, Ate Sara, yung kay Pageant Girl. Yung gripo, tapos may ano, yung si Pageant Girl, si ano yun, Passer apelido yun. Ayun, Passer. Passer siya, si... Wala na pang Pageant Girl. Paglalaban ko po itong mukha ko sa Benji, bahala po yung ayaw. Ay, ganda kaya natin Sarah. Yun o. Hmm. Kitang-kita nga eh. Yun o. Nakita ko siya, na pamilyar yung ano, pamilyar yung mukha mo sa akin. Si Ate Sarah. Ganda nga Ate Sarah. Basta ko. Ay. Chat. Ah, kantora ko niya. Yung panahon, Panahon. nung panahon daw, siya yung kantora. Kasi sa probinsya, pag maganda ka, lagi kang kinuha ng mga barangay council. Kasi ano, kunin natin yung kantora. Tapos, kung sabi mo na dati kang inampun nila Ate Margie. Kasi yung tatay ni Ate Margie, nagkakarotot yun. Karotot. Yung trumpet na. Ano ko sa natuturotot yun siya, no? Si Kuya Bong. Sino ba? Magulang ni Ate Margie. Amo mo lang natin. Oo. Layo ko. Yun nga. Tawagin si ano, si Paha. Tapos bata pa ako noon, nakikita ko yun, yung magulang ni Ate Margie. Pag umihip yun, yung dito niya, lumubutog-butog. Dumudobo. Lumulubo yun. Tanungin mo sa Ate Sara kasi alam niya yun. Tumatabi ko nun. Pag nagtaturugot na yun, ay pagpista dun sa neighborhood. Doon ako nakatingin sa ganyan niya. Oo, ito lumulubo yan. Yung mga ganyan-ganyan. Pero wala siyang ano yung gwetier. Wala siyang gwetier. Pag tumurutot yun, gumaganyan-ganyan yun. Ayan na si anak. Di ba Ate Sara, totoo yan yung kwento ko. Sabi gabi, Bern, asan ka na sa profile ka ba ni Sarah? Ay, kahit hindi maganda ko yan. Nag-i-stop ba? Sabi ni Kuya Ben, hindi. Ano ako, stalker. Sir Benji, very good. Si Kuya Bern, loyal. Ay, loyal yan. Loyal sa dalawa. Charot. Pwede maging loyal sa dalawa. Charot na. Charot. Asan na kaya yung turutot mo? Hanapin. Hindi, sabi ko nga pag-practicean nung ano, nung anak ni Ate Margie. Turutot. Ang sabi niya, ay dalawa. Sino? Yeah. Si Paul. Si Pula. Ano? Okay lang po yan. Basta loyal pa rin. Oh, dalawa nga daw. Hindi na sinasabi stick to one. Stick ka po. Yung stick. Stick to one. Stick. To Stick to one. one. Ah. Three nga yun. Stick to one. Three yun. Diba? Ay, oo nga pala si Pula. Pag nandyan si Pula, magano na
Ba't pula? Babunot na naman ako dyan. Kunin mo nga yung, ano, yung hopya. Gutom ka. Yung ipapakita ko na, siyempre, mangiinggit tayo ng wala sa Pilipinas. At eto na nga ang kain. Ayun Stick na. to to. Stick to to. Hopya, ube. Siyempre, mangiinggit tayo sa mga wala sa Pilipinas. Mag-iinggit ka. Parang bakit pa mag-iinggit. Iinggitin natin sila. Okay. Biro lang po kuya ba? Okay. Okay lang. So, Parang yung pagkasabi ni Pebble, di mo kumainggit. Okay lang. Parang si Hailey. Ganyan na si, nung ano si Bibi, si Hailey. bakit parang pag nagko-comment nga si Kevin, parang naririnig. Kasi nakita mo na sa personal. Narinig. Tapos narinig mo na yung boses niya. Kasi kapag nagsasalita siya. Si Hailey Ako ganyan. otap kinain ko, galing Cebu. Si Hailey pag ganyan, pinapainggitan ng mga kalaro. Sabi niya, okay lang, natitikman ko man yan. Kaya pala sa Bicol si Fern, single bumalik ng Maynila, single pa din. Kasi stick to it. So, Kuya Fern, Kuya Ruben, Kuya Jaime, Ate Eva, eto po. Sa lahat sa Ate Sara, Pinduros. Hello. Siyempre, Ano nga lang yan eh. Kung sa Bicol bilhin yan, mura lang yan. Binili ko dyan sa labas. Ano? 45. mahal na talaga. Mahal. 45 yan. Yung linaga nga na itlog, Yan o, 15 pesos. ube. Yung isa niyan munggo. Parang munggo nga to, itim Ube eh. yan. Ube ba to? Pero may Oo. itim siya. Oh. Mas, Gusto mo kape? Gusto mo sabaw? Gusto mo sabaw? 1 week na akong hindi nagkakape. Tinry ko. Kaya naman pala. Tinatanong ko siya eh. Yung ginaganyan. Gusto mo sabaw? Sinabi mo pa bro, masarap siya. Sarap na. Hindi matamis. Hmm. Tamang-tama sa mga karentahin to. Eh, pang paingin si ate was, bibili ako niyang bukas. Masiram, oh. Meron Ate din dyan Sara. sa ano ganyan. Di, ito yung hinahanap kong, Di ba yung nag-expert na ng ganyan? ito ang hinahanap ko. Hmm? Kopya pa, sinta. Ito yung hinahanap Oh. kong kopya talaga. Saglit. Kopya tipas. Saka yan. Alam yung masarap. Hindi naman sa pag yung magiging honest ka lang. Ito, Hmm. kasi hindi siya masyadong, yung kopya tipas kasi matamis siya. Kaya kumbaga sa presyo niya na 45, goods na. Goods na, kung Kasi ilang 5 piso. peraso yan. Ay ano na ngayon, 7, 14, 28. Okay lang. Sakto na. Uy, eh, matamis. Masarap yung try mo. Ayun. Wow. Parang lalaki yung tiyan ko dito. Pag pinakain ko, gusto niya rin, kumain din ako. Baka buntis yun. Mamaya na. Magkakain ako mga Hindi ako nakatingin sa hopya. Natin sa ano. Masarap may Sana ako lang kaya. ako mag-ano. Madaming Pinoy food sa Sultan Mall, Sara. Malapit kayo dun sa Sultan Mall. Sultan Mall. Kapag Saan? Sir Benji nakakabili rin po Sultan. ako. Pilipino. Kasi masarap siya, hindi siya matamis. Tsaka ito yung hinahanap ko sa hopya. Yung parang, ito yung naghihimul-mul talaga siya. Hmm. Yun. Sarap niya. Yung kaya niya sa baba. Ubusin mo. Ano, may address. Ano yun? Arellano Street, Makati City. Uno Arellano? Bakery. Sa? Uno Bakery. Ono Bakery? Ah, sa Makati pa pala yan. Hanapin niyo to. Mare-recommend ko to sa inyo. Masarap. Ano sabi niya? Ano? Hindi ako mahilig sa ube eh. Malapit ka doon sa Sultan Mall. Tapos sabi ni Ate Sara, opo Sir Benji.
Nakakabili rin po ako. Lagi Filipino foods po. Malapit sa Benji. Magkikita kayo kaya Benji. Alam nyo yung ano, yung Sultan Mall. Pwede ko naman makita. Oo. Makita mo ng personal si Ate Sara. Makikita mo na ate Sara si Robin Hmm. Padilla. Pag magkita kayo niyan, sasabihin ni Kuya Benji, yo yo yo. Opya. Yan, kinakain ko now at chicharon skin. Ay, parang pwede yun kay Kuya Bird, chicharon. Yung egg nung nakaraan, parang gusto ko kunin kay Kuya Host para ibalik ka. 15 pesos isa. Mm-mm. 15. Mas mahal pa nga dun sa ano, 20 doon sa kabila. Di ba? Oh, dito bumili na ako. Uy, bago lang din. Ano siya? Uy, bakit lang Sabay tawag kay Benji. Uy, Girl kumaya chicken with ano? with rice, With rice. with kape. With kape. Kape pala. With kape. Uy, Kuya Bird. Habang magkakape lang ako mamaya at saka Ayun. isang itlog. Sabi mo kay Kuya Bird, uy, Kuya Bird, magunos dili ka. Bata pa yan si Ate Sara. Matanda Magkasing ano kami. Magasing edad lang siya. Magkasing edad lang kami. Wala naman sa edad yan. Wala sa edad yan. Basta nagkakaintindihan. Sa'yo mo yung comment na ni Kuya Bird na, Sarbin. Burn Sar? Sarby? Daw talaga yung question mo. Bin sir. Sarbin. Hindi. Uy, wag kang ganyan bro. Bro born. Sabi ni Kuya Bird, Burn Sar? Sarby? Parang naririnig mo yung... Parang nakikita ko yung itsura kaya ba na nagtatype. Ano ba yung mga symbol to? Pangalan nila. Ano sabi natin? Next year pauwi na din ako. Yan ang babalik dito naman ibang place. Hopefully. Papanibago ka na. Magpatulong ka Ate Sara sa ano? Pwede mag Sa Hong HK. Kong. Hong Kong. Mas maganda. May day off. Ang sarap talaga niya. Kunwari ka pa. Kilig ka naman. Leche. Parang hindi kami Kumindi ko yung boy. pagkakaleche mo. Kunwari ka pa. Kilig ka pa naman. Leche. Nawa ako sa labi. Yan no. Hopya oh. 34 years old na tamad po magsuklay. Maligo. Magsuklay at maligo. File ko kay Jihan, Hong Kong. Oh, maganda saan. Kasi mga taga sa amin, mga taga neighborhood. Mga Hong Kong lang. Maganda dyan Ate Si Gian. mama niya. Okay lang yan okay lang yan Sara. Si bro Benji magsusuklay sa iyo. Ano daw? Sarbin daw. Sarbin daw bro Benji. Approve, Sarbin. Ano? Ikaw magandang ano? Hindi ko alam. Ayoko eh. Kuya Hawk. Hello po Kuya Hawk. Kuya Hawk, kain. Walang duty Kuya Hawk. Baka lasing to si Kuya Hawk. Hong Kong daw or Dubai. Para sa akin parang mas okay yung ano. HK ka na lang. Yung Hong Kong. Ate Ate Sara. Sara. Yo, sabi ni Kuya Hawk. Gian, huwag kang maniwala dyan. Kay Born. Bolero yan. Bakit diyan? Ate Sara yun. Hmm. Ate Sara yan, Kuya Benji. Nalilito-lito ka na. Parang kausap mo si Ate Gian.
Gian, Gian yung nasa isip mo. Gian, huwag kang maniwala dyan. Oh, amuay. Sabi ni Kuya, nakarinig ng bagong love team. Sardin yung name ng yate namin, Asa Red Sea Marine. Bro, Hok, nag-love shoutout daw po sabi ni Kuya Robert. Parang lasing to si Kuya Hok. Nanonood ako. Nanonood ako ng live mo, Kuya Hok. Naglalasing ka, naka-live ka. Diyos ko po. Sobrang lasing mo, Kuya Hok. Bro. Hok, hello. Ay, mega love shoutout sabi ni Kuya Robert. Bro Hok meet Sarvin. Pinakilala niya na. Hopia po. Yerben no, Hopia. Masarap siya o nakadalwa na ako. Hindi siya matamis. Ibang kilala nito si ano? Si Ate Sarvin. Sara. Ayun Si- ang Sarvin daw. Kilala mo Ate Sara si ano? Kasi kaya na kami nakapunta dun sa Agitikan na yun. Si ano, si Ulan Phil na Lanuso. Yun ang kabarkada nila rin. Kabats nila yun eh. Yan. Hmm? Ano naman? Bakit mo na kumain? Kasi mamaya kung alas 6 kakain na. Bro Roel, hello. Sabi ka, Benji. Ayoko na. Hopia man ni popcorn. Kuya Robel. Kopya mo Kopyang. yung popcorn. Hopia ang ube siya. Yung Yeah. ubi, masarap daw. Hindi ina-expect ko talaga. Hindi, Sobrang bukas tamis niya. bili kita ulit ng ganyan. Hindi talaga ako mahilig sa matamis. Masarap ang sardines or binibisa. Oo. Masarap yun. Lalo pag ano, yung kalamansi lang. Kalamansi asin lang, kahit binili sa'yo, masarap. Kalamansi asin. Goods na yun sa akin, yung sardinas. Masarap niya talaga. Pero pag ginisa yung sardinas, mas Hopia masarap. ube. Mas masarap agad. Yung bisaya, may ano, may tamis-tamis. Ini-expect ko kasi sa hopia na ube. Matamis siya. Sakto naman yung ano, flavor niya. Sardine. Sabay tawa si Isara. Nagpakilan. Shipper ka, Kuya Hok. Ay, Kuya Bird. Merson Tercero. Person. Hindi ko na gusto. Ano? Person. Naku bro, Benji, igigisa ka na. Igisa sa railing mantika. Hindi pa, Sir Benji, igigisa. Mm. Saka? Sardine. Sardines. Kaya nga. Ano? Ano? Isa na. Tissue. Kailan yung uwi mo ng Bicol, ano? Ate Sara. Huwag na kasi ate Sara. Yung siya. Masarap yung torta, sardines. Kahit ano naman yung ano ng sardines, masarap. Kahit kalamansi lang, bisangin, ilagay sa linagang yung ano, kaya sa amin sa Bicol yung kamansi. Ha? Kamansi. Kahit yung kung anong malungwal. Kamansi. Yung ano pa, yung mura pa na kamansi. Tapos ilagay mo yung sardines sabay kalamansi na yung pang-asim. Sarap. Ayaw ko torta. Simple foods lang. Okay na sir. Okay na sir Benji, sabi ni Ate Sara. Huwag kayo ganyan bro born. Shit ko naman, tara na. Bro Hok, bro Rolin.
Istorbo na tayo dito. Nag-alok si Kuya Bon. Nag-alok. Inalok na Kuya Bon si Kuya Ruben, si Kuya Po. Istorbo lang tayo dito. Baka mapainda. Istorbo na tayo dito. Napunta tuloy kay Kuya Benji. Kuya Benji kasi. Ayoko ng madaming eme-eme sa food, sabi ni Ate Sara. Usually, sa Tagig ako nag-stay, Kuya. Sa Tagig to pala. Tawa si Kuya Benji, sabi si Kuya Bon. Uy bro, Benji. Ayaw daw eme-eme. Kasalan na yan. Hmm? Ayaw daw ng eme-eme. Kasalan na yan. Ha? Tinulak pa yung upuan mo na nakahiga sa ano. $124. Ano daw? Last bakasyon ko saglit lang ako sa Bicol kasi andun anak ko 15 days tapos balik na ulit ako Manila. May asawa na ako sa Sara si Bern, binata pa. Kuya Robin, mga bro, patulogin nyo na si Ami. Sir Benji, good vibes lang daw, sabi ni Kuya Born. Tawa si Kuya Born. Ako din po may anak na ako, sabi ni Ate Sara. Forever single na ako, bro. Benji. Single yun. Forever na single. Huwag kang pumayag, Kuya Born, na forever single. Pero may ano. Ano yun? Si Ami waiting ma-admit. Ano na? Sabi ni Kuya Benji. Saan sa Tagig, Ate Sara? Saan ka sa Tagig nag-i-stay? Malawak yung Tagig. Tanggal na naman. Bumiyahe pala ako, dami kong mga pintura sa ulo. Yo. Bro. Kuya ko. Yo bro. Ano daw hindi sarap inuman ko. Di ko alam nakatulog ako. Nagla-live yan di Kuya Ho. Klase. Kailan? Nakita ko na. Kailan? Nakaraan. Oh? Nagla-live. Nag-live sa YouTube? Lasing? Lasing. Happy Father's Day, Kuya ko. Father na ba? Happy Father's Day, Kuya ko. Tuloy mo na yung tulog. Ano na? Tuloy na lang daw yung tulog. Sabi ni Kuya. Naku, Diyos ko po. Diyos niyo, marimar kayo. Nag-inuman sila kasi Father's Day ngayon eh. May anak. Forever na na may anak. FTI. Sa mismo palengke ng FTI. Napunta na ako din sa FTI. Kasi dyan yung mga kamag-anak niya. Nandiyan yung mga Padua, Sarsa. Dyan sa FTI. Sana all may anak. Sabi ni Kuya Boy. May munting bahay po doon ang papa ko. Aray ko di ako, father. Kailan daw uwi natin, Sarah? Ewan ko. Maraming mga taga Bicol dyan, Ate Sara sa FTI. Mga Padua. Sarsa,
Lower Bikutan, FTI. Sabi ni Pierre Ben. Mismo FTI. Opo, Sir Ben. Kasi yung ano, yung magulang ni mama Fever. ay ano, Padua. Padua Sarsa. Nasermonan nga ako nung kagabi ng kapatid ko na lang nagpapagawa na ako ng last. Ano daw? Nasermonan ko siya. Kuya Paul naman. Sino na sirmonan? Siya daw kasi Si? nagpapagawa sa Fever. Hmm. Pagawa na siya ng last week. Mahaba pa ang panahon, Kuya Bern. Labas mo lang yung stress mo sa peking phone. Ilulablab uwi na niya sa muna tayo. Charot. Lasing na naman ko si Kuya. Lablab. Araw, Diyos ko. Aro, Diyos ko. Next year. Anis. Next year. March or July. March or July. Baka ayun, baka March or July. Hindi ko alam kasi parang uuwi na yun si mama kasi. Sa Coast Guard. mga Coast Guard. Sarsa. Pero uwi ako dyan. Saan ba may enkwentro ngayon? Need ko maglabas ng sama ng loob. Infinity. Pinatanggal ko yung kinuha sa kanila. Magpapaputok yun. Eh ano to eh, nagpapayaring ko si Kuya Bun eh. Kasi doon sa profile picture, gusto mo magpayaring yung ano, Kuya Bun kapag umuwi ka ng Kamsor. Doon nga sa may bakbakan dito sa enkwentro. Hindi kung gusto niya ano, kasi dun sa yung ano, yung tito ko. Dun mismo sa loob ng kampo. Dati nga nung umuwi yung lolo namin na galing ano, tapos nag-pairing dun sa Pili. Malayo doon. Hmm. Lo, naalimpungatan. Oh, lablab pa uwi na. Alimpungatan pangalan. Hmm. Enkwentro talaga hanap. Okay, Kuya Lablab. Ingat sa daan. Kuya Lablab. Ay, pauwi pa lang sa ano. Sila kuya ko. Grabe ang Dahil sa inuman. Ako bro board, tatakbo, praktisan mo. Parang takbo niyo pag ganyan. Tapos yung takbo, hindi kaya niyo pag ganyan. Pag takbo siya, siguro si Kuya. Sige. Takbo. Meron palang daw. ano? Sorry. Sa Bourbon sa Negros, mainit doon. Pero dito sa Sulong, okay pa naman Bourbon. Ayun, sabi ni Kuya, naku po, love triangle pala dito. Ah, tropa. Tropa daw sila ni ano, Kuya Hawk, Kuya Born. Kasi bunso nila yan, si Ate Sara. Kuya Hawk, dami chicks daw. Sabi ni Ate Sara. Dami chicks. Dahil di naubusan na pakulay si Kuya Benji. Binubo na ng papakulay na tatakbo. Paprak. Kapag
Isan ni Kuya Bul. Nagugulahan ako. Sar Nagugulahan ako, Sarbin. Sarbin ba ako? Maksat. Oksar, parang Oscar. Oksar. Hindi kasi kapatid lang talaga nila kung kay Ate Sara. Oksar. Parang si Kuya Benji niya. Kuya Bun, Kuya Lablab at Lablab tawag. Call sign namin po. Call sign lang pala, Kuya Bun. Lablab, sigaw ka lang. Sunduin kita pag uwi. Pag uwi mo, charot. Naguguluhan na talaga. Sabi ni Kuya ko. Susunduin daw. Ano to? Nauna ako dyan. Sabi ni Kuya Bun. Ano, tulog ka na? Sige na ako. Dito lang muna ako. Hindi mo na pwede matulog dyan. Ano ako? Dito lang ba ako? Saglit lang po. Hindi. Hindi. Dito naririnig ko pa. Huwag kang magipagtagalan sa amin. Dito naririnig ko pa. Matulog ka na. Kasi opera. Oo nga ni. Dito lang. Natulog mo na si Ami. Dito Ayusin mo naririnig. na. Ayos ka na. Hindi. Pag ano kasi, kung saan ako komportable, makakatulog ako. Pero pag inayos ko yung higa ko, hindi ako nakakatulog. Naglalagablab na kayo. Kung nga bro Benji, kala ko ako tinatawan. Ano? Nako ka Kuya Lablab. Pag ikaw nasundan dito lang, nasundan dito, lagot ka. Saglit lang. Ano ko na to? Balik ko na to. Saglit lang. Kaya tulog ko na si Ami. Bro Bon, maguluhan ka. Kay Bro Bon, wag kang maguluhan. Kami ni Lablab. Sabi ni Kuya, Bro Benji, tawagin mo nga din ako Lablab. Kakaingit eh. Kuya Benji, tawagin mo daw si Kuya Bon ng Lablab. Kakaingit daw. Ang unang-una ko na mamimit siguro si Kuya Roy. Sabi ni kasi pag umuwi ka ng Pinas, si Kuya Roy dito lang sa Pinas, baka talaga si Kuya Roy yung unang mamimit. Ang maguluhan ko kay Bro Benji pala. Sabi ko, lasing talaga to si Kuya. Lahat naman si Bro Roy nauuna eh. Serious yan. Lahat ba si Kuya Roy? Kayong dalawa ni Kuya Roy, Kuya Bird. Kasi kayo yung unang nakabisita sa ano, ay nakamit ng mga engines. Walang nag-check in kay Kuya Roy ngayon sa ano, sa live. Pare nga sa akin siguro eh, nakauna eh. Pare nga sa akin si Bro Roy, nakauna eh.
Naunaan ka ni Kuya Roy. Parang naglalag. Naglag mo. Naglag. Hindi ko nakikita yung comment section. Hello sa 11. Naghang yung cellphone ko. Hindi ko makita yung comment na. Ba't nawala? Saglit lang po. Hindi ko makita yung ano na. Comment section. Loading. Loading na. Ayun po, wala na akong signal. Di ko makita yung ano, yung comment nyo. Tsaka loading na oh. Wala kang signal. Naglulok yung ano ko. Wala.
pala signal ko. Hindi ko makita yung mga comment. Ayun po, mag out na siguro ko. Hindi ko makita yung ano nyo, comment nyo. Ay, lobat na pala kasi 15%. 15%. Pati dito, oh. Paikot-ikot. Tapos dyan sa cellphone ko, di ko makita yung ano, di ko makita yung comment. Sa cellphone ko, di naglalag yung ano ko. Pero di ko mabasa yung mga ano, comment. Ito sa akin, no? Paano, paikot-ikot. Ay, mag-out muna ako, mag-charge ako. At salamat sa mga pumasok. Hindi lumalabas. Hindi lumalabas yung ano. Salamat po, Kuya Born, Kuya Benji, Ate Sara, Kuya Hawk, and Ate Iba. Sino pa yun kanina? Pumasok sa ano? Sila Ate Gian. Sila Kuya Ruben. Kuya Obet. Sa mga silent viewers, masalamat po sa mga pumasok. At sa mga nagpakulay po, maraming salamat. Alam mo, Maria J. Ate Sara, out muna po ako. Mag-charge ako. Baka bukas may upload ako bukas o ano. Ano naman ba yung comment mo? Ayan po, bye-bye. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye muna po ako. Wala, pati dito. Paikot-ikot siya. Salamat po kay Benji sa lahat. I-review ko na lang to. Hindi talaga. Buhay naman yun. Hindi po siyang lahat dyan. Silent viewers. Thank you. Comment.